Madurog sa ano, so. Ha? Yung gisa ko. Ito, dakol na. Isang ribo na yun. Yung gisa ko. Pag nag-500, bumaba ako sa kanya. Pero itong pagtingnan naman ito na ano. Hello, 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 hello. One viewers, hello po. Ano tayo live ngayon? Di pa makatulog eh. Live tayo ng live. Ay, sol, pang-ginis. Ano talaga din. Just up. Hello sa lahat. Two viewers, hello. Just up tayo ang bitong sol. Just up tayo ang bitong. Hello. Just up tayo. Ano pa ako? Limang spin pa. Two viewers, hello po. Putak ini. Ayan dito si Bayaw. Dumating. Eh, June. Kompleto na. Hello po. Kano tutulog? Reviewers, hello. Puro tayo live. Hindi pa makatulog. For viewers, hello. Ulog bag nag-uugab ay. Ano? Masakit po yung naghigab. Kaya parang lumalaki yung ilong. Kaya nga, huwag mo naman. Huwag mo, ikaw mo naman maghigab. Hello everyone. Ha? Tissue? Mamaya paglabas ko. Ba't ayaw mo mag-ulam na ng katay? Yan Marino gusto mo? Ha? Dami. Sige ako na mag-ulam yan. Ano mag-ulam? Ha? Ikaw pala ka kung umuna yan. Pwede mali ka. Banga kita. Mali ka. Hindi, asang ribo. Ang ribo. Ito na asang ribo. Mali ka. Wala tingnan. Hindi. 300. 300 ba tayo? Hindi, 300.
Sige. Sige. Lupit nung labanan kanina. Doon sa ano na idol? Live. Ano, dikitan yung ganang laban ng dalawa. Si Kanuto sa kanin si ano eh. Kanuli. Lupit. Dikitan. Kunti lang. Ewan ko lang bukas. Hindi, kanina dami nung ano. Kukulay kay Kanuli. Lupit ng laban nila. Grabe yung ano. Ano, sipon ay. Aba na talaga ng buhok ko man, oh. Ma. Oh? Pangit na tingnan mo. Gusto mo nang magpagupit. 5 viewers sa low po. Wala. Hindi ka ba ko? Pero pag natanggal yan yung bara dyan, hindi na yung masakit pag nagigan. Kasi, tapos makakakain ka na rin yan ng bilo. Kung natanggal yan bukas. Di ba yung katabi natin? Natanggal, nakakain siya, burger nga. Makain niya na. Tsaga na, bukas wala na yan. Oo, bukas wala na yan. Tsaga ka lang. Mga 12, alis tayo 12. Ay ano, mga 11 oh, 11. Traffic yung Friday bukas eh. 11 na lang. Grabe ang traffic yung bukas. Mga 11 ano no? 11. Basta 11. Para mauna rin tayo ng pila. Pag-alis yan. Sabay na. Sabay na tayo. Oo. Angkas ka dun. Saan to kami dun, boss ko no? O sa Ilumina? Ay, sa di ano? Sa Dilusa. Saan ang state? Amstead. Oh. Angkas na kayo no. Punta Amstead. Face mask. Tapos yung panghugas, yung ano, yung nasa bote-bote baka hugasan eh, para din na tayo bumili. Video yan eh. Sorry. Ha? Hindi na siya hindi. Hindi na siya pag nagsisilang. Bato lang. Ay, ikutin mo kayo ano, electric fan. Bang! Big win. Yung sombrero. Sombrero. Na-prepare mo na pati yung nasa plastic baga na ano, yung mga panghugas, yung gasa, para bukas. Hindi na tayo... Ano yung mga plastic mo? Yung ibinalik sa atin, asan na yun? Maniwang. Yun. Ha? Maniwang. Daw. Asan ba yan? Oo, wala mo kakatapos eh. Pag plastic nga, para hindi. Kasi pag bukas pa yan, makakalimutan yan. Bukas pa to. Ito. Ilok yan ang batong nito.
20 ang todo. 20 naman tira. Kala natin ah. Face mask sa loob. Alcohol. Ito, saan po galing alcohol na to? Ha? Binili. Binili mo to? Ha? Kailan? Iba na adi? Ay kapag bakal ko gasa. Huwag mo na tanggalin, lahat mo na nilagay dyan. Kahit nga. Para pag may kasama doon na maghingi ng face mask, kung wala silang face mask, bigyan mo. Di ba soran? Wala nang iba dito. May alcohol na dito. Ubus yung alcohol natin. Ito na lang. Bawas natin. Yung resita. Resita. Sabag sa ito. Ari ko. Maganda yung signal lang ngayon, ma. Maganda yung signal. Hmm? Pero kung tumama sa badak, Ay, bakulon. Kung ka na ha? May? Magkaon muna. Yung Marino? Yung Marino gusto mo? Eh, huwag matulog na ka. Agakan na kan kanil kito ka no. Loading? Loading. Ulit mo itong ano mo eh. Live mo eh. Five viewers, hello. Ay, Kuya Benji. Gising pa kayo. Gising pa po. Nag-prepare kami ng mga bibit-bitin bukas. Kaya gising pa kami. Si Miss nagigana kasi sumasakit yung tahi niya pang naghihigab. Ate Cherry, di pa kayo sleep, sabi na Ate Cherry. Di pa po. Nag-prepare po kami ng ano, prepare namin yung mga bibit-bitin bukas, yung mga gamot, tapos yung mga panghugas. Kasi baka linisan yan bukas, pina-prepare ko na. Para bukas alis na lang. Hello Ching, sabi ni Kuya Benji. Maya-maya, mag-ano na rin kami, sleep. Walang magawa, kaya mag-ano, live. Hi Kuya Benji. Wala ba kayong bagyo Friday? Sana nga po, yun nga po inaalala namin mag-asawa eh. Kaya magdadala kami ng ano yun? Ate Cherry? Oo. Ate Cherry! Nandito na po Ate Cherry. Opo, excited na kaming umuwi. Nakita po namin ni ni Mrs. yung sabi mo.
At iisipan ko pa yun, Ate Cherry, ng ano, ng vlog. Parang ang gusto ko, Ate Cherry, ano, pag uwi na lang eh. Para maganda yung vlog. Depende po sa'yo, Ate Cherry. Kung pumayag ka. Kasi baka makauwi kami. Pero pag matagal pa yung uwi namin, eh ano ko na lang kay ano. Kuya Romel Mahidlo po. Wala yung dalawang marites. Nag-oo nga. May ano kayo? Nakukumun ako nun, no? Oo. Oo. I-reply ano, no? Nagloob. Sure naman tagaan. Oo. Sabi mo, ano? Yung pasok niya. Sabi pang umaga tayo. Oo. Sarado na sa Pag makantig. Pag out ka kantig niya, ano na. 9 viewers, hello. Ano, Ate Cherry, okay lang ba kung alimbawa mabadali na yung uwi namin, saka ko na lang ibigay o isend ko po. ganun patang kita sa ngayon. Pagbalo, udla. Oo, nagmangan tayo. Bago ka lumuog. Nagmangan tayo ng Sabi bukas ng umaga. hanggang mga kaya. Oo. Picturean mo na, ano? Pagka-picture mo na, tapos susubukan na mo. Kaya plano namin bukas, magdadala po kami ng kaunti lang na damit. Kasi kung alimbawa maulan talaga, pag galing namin PGH, pupunta kami ng Cavite kasi mas ano dun, mas sigurado dun kasi dito nababaha nga. Ako mag-ready na breakfast din, pasok work. Ano po ulam mo, Ate Cherry? Papasok na pala si Ate Cherry sa trabaho. Ingat po sa trabaho, Ate Cherry. At salamat po, Ate Cherry. Ulit, maraming salamat. Ate Cherry, okay lang po ba kung sa pag-uwi na lang namin yon? O isend ko na sa ano. Seven viewers, hello. Ikaw bahala. Sige po. I-vlog ko po kasi. I-vlog ko. Hati po yun, hati. Pandesal. Pandesal. Ayun na po ano. Oh. Kaya pasensya, mag-ano sa ano. 10 viewers, hello. Ate Cherry, alam niya kaya Ate Cherry? Kasi baka alam niya na rin eh. Magpapandesal si Ate Cherry. Pandesal. Pandesal. Si Miss nga di pa kumakain eh. Pero nagmerienda naman kami kanina. Dami pa kasi may tira pa na ano. Baka sabi niya bumili daw ako ng ano. Bili daw ako ng San Marino, parang gusto niyang San Marino yung ulam niya. Pero may ulam pa diyan eh. Napagod siguro si Ate Maris sa live ni Ate Margie. Kuya Born! Yun, Kuya Born. Hello po. Nandito na yung account ni ano, Kuya Born. Kumusta na? Ikaw ma, ni Kuya Born.
Ay, pasensya na po sa inyo lahat. Kuya Romel. Medyo ano kasi, yung hikab ko kasi. Wala pong alam mo. Sige po, maganda po yung vlog niyan. Diba vlog ko po, Ate Cherry. Nakahiga po Salamat ako po, Ate kasi- Cherry. Thank you. Yung hikab ko kasi dire-diretso eh. Parang napupulito yung ilong. Kaya tinatry Ano ko po, po Kuya Born? maidlip eh. Bukas, punta na po kami ng PGH ulit para sa pangunang follow-up check-up. Alauna yung namin doon, pinapapunta kami alauna. Schedule. Pero 11, alis na kami dito para malay mo may mga kasabay para mas mauna kami. Kasi baka maulan bukas. Kung maulan bukas, didiretso kami ng Cavite kasi hindi safety dito, malalim yung tubig dito pag umuulan. Kasi malalaman din namin bukas kung malalaman din namin bukas kung kailan yung sunod na may chat. Kung kailan sunod na na check up. Pero pag sinabi na December pa, baka pag kaya bukas baka umuwi kami bukas ng Bicol. Depende po yan bukas kung ano. Good evening sa lahat. Get well son, sabi ni Kuya Born. Salamat po Kuya Born. At thank you po talaga. Thank you sa inyong lahat, sa inyong pong lahat. Thank you. Maraming salamat. Pahinga ka na Ami, sabi ni Ate Cherry. Pag naghihigab kasi sumasakit daw. Pero na nga yan, dami nang pinagbago eh. Dami kumbaga may na. Ano tawag na ma? Kasi, parang hikab kasi ako ng hikab. Kaya tinatry ko, sabi ko, maidlip ka ako ng konti. Kasi hindi talaga tumitigil yung hikab ko. Pag humihikab pa naman tayo yung ilong, lumalaki. Kaya, parang feeling ko na stretch talaga yung yung tahi sa ilong. Uwing-uwi na. Opo, uwing-uwi na. Grabe Kuya Benji. Tinawagan namin yung anak namin kanina. Panay tanong kung kailan daw kami uuwi. Panay tanong talaga. Hindi pa naman kami sanay parating magkalayo. Panay tanong siya. Kawawa naman, natatagalan. Ano yung sinabi dyan sa ilong mo? Ni baby? Pag tinanggal na daw. Sabi ni baby, pag tinanggal na daw yung tip, kung matangos pa rin yung ilong. kung matangos pa rin daw yung ilong ni mama niya. Sige po Ate Cherry. Tune in ka lang po dyan, magpe-prepare na si ate. Ingat po Ate Cherry sa pagpunta mo sa trabaho mo. Malapit ba yung trabaho niyo po dyan? Sa tinitirahan niyo? 10 viewers, hello. Ate Cherry, thank you po. Thank you so much po sa inyong lahat. Paano sabihin natin na Paano may ka dyan sa ilan na may alam na ma-applyan na parang restaurant. No? Ha? May kilala po kayo na Tanong ko lang po sa dyan mga OFW natin na mga viewers kung may kakilala kayo na pwedeng tulad ni Bayaw kasi kusinero may rekomenda dyan kung anong bansa Yung agency siguro. Agency. Tawa-apply yan. Kasi gusto niya rin mag-abroad. Nag-apply siya kaso di pa nasiswertihan. Sabi ko nga, hindi pa yan. Di pa nasiswertihan. Baka mayroon Ayun, si Kuya Benji. Ayan sasali. Mga 3 minutes. Pakibulong daw. Pakibulong ching. Ano ba yung bubulong Kuya Benji? Mga 3 miles away. 3 miles away. Lapit lang pala, Sabi, ano ba yun? Sa barangay. Tapos po yun, may shuttle. May kotse yan sila. O sariling sasakyan.
Di ba may sa iba may mga ganyan, mga service eh. Company service. Oo, di yung ano, sa trabaho nila. Hmm. Baka may ano po kayo, may pwedeng ma-recommenda na ano. Kasi gusto mag-abroad ni Bayaw eh. Sa mga ano, mga restaurant. 12 viewers, hello po. At bukas makakahinga na siya ng mabuti. Pag pumayag yung doktor na videohan ko, sasabihin ko na i-vlog, pero di ko siya isasama. Kumbaga bang tinatanggal, videohan Ewan kita. mo na. I-vlog ko yun. Iiyak ka. It, Masakit no? sobrang sakit Pero yan. babantayan ko. Maganda sa Europe. Sa Europe. Sabi ko doon. Sa Europa daw maganda. Sabi ko. Europa. Meron din Maganda raw public sa Europa eh. transportation. Public transportation. O kasi ano eh, nag-try na po siyang mag-apply. Kaso ano, Wala pang swerte. Hindi, yung pang-apply ko naman, tumawagan ko sa Middle East. nag-Ramadan, Middle East. Naabutan ng Ramadan. Na-hold kami. Na-hold sila. Hindi rin tuloy. Nagbabalak din tong magbarko. Kaso parang ano, Barko eh. Barko kasi dapat may bakal. may backer din. Baka kailangan may backer Ang bilis. pag magbarko. So sabi ko, magtry nga tayo magtanong, baka may pwedeng ano, may alam sila na agency na pwedeng ano, makakakilala. Doon kasi sa ano, kamag-anak ko, sa Finland. Kaso, nahihiya akong mag-chat. Pero pag umuwi, pwede yun. Pag umuwi mismo, makakausap ko na sa personal. Kasi Wala- nandun sila magkamag-anak sa Finland. Malayong kabakanak. Oh. Sa side yun nila mama. Lolo ko na yun. Malayo. Oh. Tapos yung asawa, yun mismo yung nagpapaalis. Kaso ayaw, parang ko sa Facebook. Parang ayaw ko mag-chat. Team viewers, hello. Ano sabi mo? Maaga pa dito. 11 pa lang dito eh. Maaga pa. 11:04. Natry ko nga kung mag-live pa rin. Hindi ko inaantok eh. Tapos medyo malakas yung signal. Pero pag mag-log out na tayo. Tapos kumain ka muna. Kasi yung kanin, mapapanis yan. Try ko lang sana kasi umitlip ng konti kasi hikab ako nga lang hikab. Sakit eh. Pag humihikab, kasi di ba pag humihikab yung ilong, Oh. lumalabas yung hangin, eh barado eh. Kaya medyo, Na ano rin ako kanina, kala ko dugo, sabi mo dugo. Yun pala, yung ano, parang namuong, parang sipon lang, no? ay dugo pa rin. Kasi nalulunok ko siya Oh. eh. Binaran para dito. Parang ang binarasikan para din magawa ka nakahunda ng Ikaw ho lang. Pero alam ko, dumikit na yan, no? Yung pinakamasakit ka, kahit yung sinulit. Pag tinanggal yan, kasi dumikit pa yan eh. Dapat kasi yung sinulid na nilalagay nila, yung natutunaw. Siyempre sila yung doktor, ano ka ba? Para hindi na, ano, hindi na tinatanggal. Kasi masakit talaga yun. Matagal, matanggalin. Ay, hugutin lang yan. Kaya matagal. Hindi yan, saglit lang.
Kasi hindi mo yan pwede dahan-dahanin eh. Ganyan. Naghihiwalay na yung ngipin mo sa baba. Naghihiwalay na. Galit-galit na sila eh. Oo nga. Ano ko lang ito sa calcium. Oo, naghihiwalay na yung... Hindi ko kaya, bakante kaya. Hindi. Nagano na. Kaya ko kaya kung darwa baka. Kuha. Ginabutan. Nagkakaroon na ng awang ng ngipin. Ah, darwa rin kuya Adi. Nalagay ka ng brace. Oo nga, para ano yan. Eh, ako. Ang bahal. 9 viewers, hello. Ayan. At nandyan si Kuya Born. Hello. Kuya Robin, busy lagi na sa, sa work siguro. Kasi Kuya Jaime. Kaya rin wala pa rin. Wala pa rin si Kuya Rene. Tinignan ko rin yung Facebook niya. Hindi talaga nag-online. Hindi siya nag-upload. Baka Bak- nabahaan yung cellphone. Baka ano nangyari din sa Bacolod. Kasi kahit sa live di Kuya Ronnie, wala eh. Wala nga. I-search mo nga yung ano, yung Bacolod City. Kung ano ng bagyo. Search mo nga, Bacolod City. Malalaman yun eh. Ano? Baha din talaga. Nabaha sila, Grabe oh. Bacolod City, pero ano? Opo, top 1 pa rin. Ay, bagyo pala talaga. Ano ba? Baha eh. Yung mga Wala bahay. talaga silang kuryente. Ay, grabe pala talaga yung ano, bagyo po sa ano, Bacolod City to. Gigiba yung mga ano, mga poste. Wala pa lang ko rin sana okay lang din sila na sila Kuya rin eh. Sana okay lang sila. Sana safe naman no. Grabe pala yung bagyo talaga sa kanila. Kasi kung cellphone lang ang problema, ano din ba kayo pag-change eh. Baka pati yung telecom sa kanila wala din signal. Oo. Grabe. Grabe pala. Sinalanta pala yung ano. Yung Bacolod. Kaya kita eh. Grabe. Sana safe din sila. Kasi ilang upload na walang reaction eh. Kaya rin eh. Baka lubat o kaya talagang pati yung ano nila signal wala. O kaya pala sabi ni Kuya Bon. Opo, lagi kong inaano kasi load na ako, nakailang live na, wala eh. Wala po ng bagyo. Hinahanap ko talaga kasi siyempre sa tagal na natin na ano, kilala ko na yung mga ano, yung mga talagang solid na viewers na laging nandyan kapag nag-upload, nag-premiere, nag-live. Kilala ko na sila eh. Ngayon, nakailang ano na, walang ano. So, wala na magbabagyo sa Simula nung Cebu. nagbagyo. Kaya pala, naapektuhan pala sila ng bagyo. Grabe din pala yung baha sa kanila. Mga poste, ano, di ba? Ate Margie, hello! Hello. At pray din tayo sa ano, sa mga nabagyuhan na mga ano natin. Ay, iniisip ko na lang na wala yung cellphone ni Kuya Rina eh. Kuya Romel Normahed, hello! Ate Margie. Diba? Yun na lang ang Oo nga. magandang isipin. Yung cellphone lang. Kuya ang Jordan! Kamusta ami? Sabi ni Kuya Jordan. Okay naman po. Taga Cebu si Kuya rin eh. Taga Bacolod po si Bacolod. Kuya Rina. Ano ba sakop nun? Bacolod City ka. Bacolod City, hindi iba yun. Bacolod City po, Bacolod City.
Taga Bacolod City. Okay lang po, medyo ano lang, higa-higa lang konti. Kasi nagpapaantok. Hikab kasi ako ng hikab eh. Pag umihigab siya, sumasakit daw. Pag humihikab ako yung, Hi sa lahat, sabi ni Kuya Born. sana yung cellphone lang ni Kuya Rene ang nawala eh. Oh, sana yun lang, nagka-diferensya lang yung cellphone. Dito naman kayo kay Kuya Jason. Di pa, pampantok lang Ate Margie. Walang Pantok. makausap. Di pa makatulog. Di pa Di kami lang lagi dito. Ngayon, nandito na si Bayaw. Kanina, maghapon, kami lang dalawang mag-asawa. Ano oras kayo sa PGH? Yan bukas. Ano po, 11 po kami aalis dito. Kasi yung schedule namin ng check-up 1. Pero sabi ko sa kanya dapat maaga para maaga rin na kasi malay mo may mga kasabay na check up para dun sa pila. Dun sa pila mauna pa rin. Pero diretso na lang naman yun. Hindi na tulad ng mga pila-pila nung nakaraan na yung check up pa lang na napakahaba. Hindi yung maaga-maaga tayo po. Pero dapat maaga kasi kung may mga kasabay. Kasi doon na kami didiretso sa sa mismo doktor. Si Ate Maris na wala na Ate Margie. Sabi ni Caramel Mahid. Makabisi po sila Ate Maris. Ay, tutulog na ata sa Tutulog na. Mas lagi naman kami nakamonitor doon sa Bicol din. Na sabi ko nga kay Papa ayusin yung yung bahay doon baka yung mga salamin takpan. Mag-grab po kami Kuya Born. Magpapabook kami sa kay Bayaw. Kasi wala akong application eh. At siyempre di rin kayo marunong paano. Kaya si Bayaw yung nag sa amin nagbubok. Sa bubong ang mga tao sa Cebu. Oo, nasa bubong nga po. Pabot. Yung kisame, kasi nakikita ko sa Facebook, binaklas nila. Ang nangyari doon talaga, baha, mabuti, walang kasamang hangin. Oo. Kasi kung may kasamang Parang hangin, Christine nga yung nangyari nun. Yung Baha nangyari lang yung talaga Christine eh. dito sa Bicol. Doon sa Bicol. Christine sa Bicol, baha talaga Baha ang yun, walang hangin eh. hangin eh. Ate Margie, hi, sabi ni Gabon. Ito malungkot na. Yan sa daog ah. Sa 14, hello po. At apat na nagtamsak. Grabe Hello. yung Cebu. Ay, nakauwi na pala sila, Sila kapakpak. Dito na sila naka-live eh. Topsil TV, naka-live. Nakauwi na pala sila. Wala talaga si Kuya Rene. Parang Sayang, sobra-sobra di na yung pag-aano Wala na ako nung natin kay pagpunta Kuya nila doon Rene. sa Bicol. Kasi ilang araw na din eh, di ba? Di magano yung pag makarecover na yun, magano naman yun. Tulad nung Christine Baga, pati yung data wala. Pati yung data doon sa Bicol wala talaga. Nag-tint pa nga ako doon sa may signal eh. Talagang wala. Like and share po tayo mga kaparing Diyos. Uy, salamat po Kuya Romel. Salamat Thank po you, sa Romel. supportam nyo talaga. Lahat po kayo mga viewers, salamat. Para mga simple-simpleng upload ko lang ay makausad pa rin. Pang-grab nyo. May may tira pa dito na mga panggastos namin pang-grab. Opo, may mga pa po. Yung mga bigay-bigay. Nagtitipid naman kami mag-asawa dito ng ng mga kasi binabudget pa may mga may Pero pabalik-balik pang check up. hindi naman, Nagsindo si Kuya Bern. grabe na si Kuya Bird. Salamat po Kuya Bern. Kuya Bird, thank you po. Oo. Thank you po, thank you. Oo nga, nakita. Ito nga, oh. Nandito na po Kuya Bern na kita na po ni Mrs. Thank you. Thank you, Kuya Bird. Kasi may may tira pa dito na eh. Opo, yung yung mga
bigay nila, Bigay niyo po mga lahat bigay nyo, na yung bigay ni Ate Cherry, bigay ni Kabinji, nandyan. Kasi, pang budget nga pasahe, balik-balik, tas pauwi ng Bicol. Kasi di pa natin nasasahod yung pero yung ano po, nakaraan. yung Thank you po Kuya Bon, sabi ni hindi naman Kuya tayo Ron. nagtitipid sa pagkain. Oh, di naman yung tipid na para magutom. Ano lang sa budget. Welcome daw. Thank Yung you, Kuya budget lang. Bern. May tira pa nga yung ulam. Oo, yung Daming pili natin pag ulam Oo. ng ano, niluluto. Kasi medyo ano, Mas tipid pag nagluto. wag kayo sa bumili. Hmm. Siguro bukas, ano tayo, kakain muna bago mamunta doon, di ba? Oh, magamit muna tayo Kasi dito. tanghali Kain na na lang. eh. Kain na tayo dito. Pag ano na lang tayo, merienda. Hmm. Kasi mapapasabak talaga. Parang na, Thank you po. Thank you po muli. Kuya Bon. At yun. God bless po. God bless. pero pili ko hindi ako makakain dyan bukas. Pero ang yun nga problema, may payong ako kasi hindi, no, payong. Ito pa yung Kailangan magpayong. Okay lang sa akin na ikaw yung ano eh. Ako mag-sombrero lang ako. hindi naman tayo mababasa. Yung panahon nga, hindi natin masabi. Kasi diretso yung grab doon eh. Yan sa labasan. Kaya pagmasdan natin nga yung panahon. Grabe ang, Kasi ako, kaya kong lumangon. Kung Kasi sakali. Mas sila- maganda nga hindi eh. sinabi talaga sa balita, pag amihan season, malaki talaga ang chance ang tumawa yung mga bagyo. Kaya talaga expected natin. Kasi Di ba? nataas, nasa taas. Pag bumaba kasi yan, pag nagbago yan, ay, nako. Sa pulyong Bicol. Kahit saan tumawa, basta wag lang talaga malakas. So, Kasi hindi natin talaga maaano yan, hindi na yan mapipigilan eh. Ang nakalabas prayers, na eh. ang prayers lang yan, wag masyadong malakas na lang. Kasi walang choice eh. Kahit ulan na lang na ano. Basta kunti lang na. Kasi wala talaga yung choice. Pag lumihis, may mga, ano, may isang lugar din natatamaan. May makakaligtas pero may tatamaan talaga. Hmm. Kaya yun nga, ang nakakagalit talaga yung mga kurakot talaga eh. Yun na, yun Kasi- na yung resulta nyo. Dapat may flood control yan doon eh. Kasi Kasi nasa na- gilid lang sila ng creek eh. Kasi dun sa ano, Amado Bayani. Ano? Cabrigas. Hello po. Hello. Yun talaga yung, tingnan mo, ilang buwan na. Kasi makikita mo dun sa yung ano yung kuha ba yun ng drone o sa helicopter. Mga drone shot yan. Drone mga shot? ano. Yung Cebu pala, parang halos napapaligiran sila ng tubig, no? Halos puro tubig eh. Hindi yung talaga na-prohan doon. Kasi ang lapit lang nila sa ano. Siguro, kung may flood control Oh, flood doon, control. talagang mataas. Hindi ganun kabaha talaga eh. Kasi, wala. Talaga Pilipinas. Ang hirap mahalin ng Pilipinas. Grabe yung tinanakaw nila. Ayun, si Kuya Jaime, ano. Kuya Jaime. Hello po, Kuya Jaime. Good evening po sa inyo lahat. Dito lang po ako sa tabi. Nag-ano siya, nag-ihiga-higa. At maaga kami Kuya Jaime bukas, punta kami ng ano. So yung mga 11, punta na kami ng PGH para tanggalin na yung ano, maskara. Yung, Matagal na yung Yung rhinoplasty. pati yung tahi, tatanggalin na. Kuya Jaime, hello. Yun. Si ano na lang yung wala, si Kuya Ruben, Si Ruel. Kuya Ruel, Kuya Jagger. Wala din. Kuya Jagger, Si Maria J. Maria J. at Ma'am Maria J. Sila ano si Kuya ano eh, Obet din. Kuya Obet, si Kuya Romel Molina, Ruel. Juliano, si Kuya Danny. Kuya Danny Staniano. Hello Romel, sabi ni Kuya Jaime. Wala Kuya Julius. Wala. Uncle Julius, nasa trabaho ata o nagpapahinga na. Ayun, wala akong ma-edit ngayon ka. Mag-live ulit, live. Para may makausap.
Para ang hirap umusad yung ano, yung Cebu, para matatagalan umusad sila. Kasi grabe Tulad niya nung talaga. sa Bicol. Wash out talaga eh. Na talagang Lahat ng gamit. muntik pa nung buti dinagiba yung bahay nila, ano, nila Gwen naman. Friday. Friday na. Opo. Friday na daw, sabi ni Kevin. Bukas, pwede tayo paglabas. Pwede tayo mag-live. Maglabas ng PGH. Pag may signal. Maglalakad. Hindi, pag kumain tayo ng ano. Paglabas. Pag Pag nagutom makakain ka. ako. Hello, paring Jason and Ate Ami, sabi ni Kuya Jaime. Hello din po, Kuya May. Kuya Jaime. Hello. Hi, hello. Oh, dito lang po ako sa tabi-tabi. Boss Jaime, musta? Sabi ni Kuya Boy. Kuya Born. Yan, si Kuya Jaime, sa ano yan? Sa US din ata. Ha? Sa US din siya. Europe yan sila. Ah, sa Europe ba? Oo, Europe yan. Ah, Europe. Kuya Jaime. Kuya Born, hello, sabi ni Kuya Jaime. Yan. Ang ano? Masarap to Ang humiga. sarap humiga. Eh, morning pa lang yan, Kuya Benji eh. Kanila. Oo. Oo. Tapos papasok na kasi yan eh. Oo. Trabaho. Para sila ni Ate Cherry. Oo. Papasok na trabaho eh. Tayo patulog. Sila pabangon na. Pakape pa lang Tama, yan no? si Kuya Benji eh. Kakape yan, kakape. Sigurado. Si Ate Cherry, papasok na Kape, talaga sa kape with ano. Ano yung rainbow. Magkape nga rin ako. Gusto magkape. Ay, bawal ka pala naman. Ayan na naman siya. Kano, magkape ka, no? Iniigit. Aray ko. Iniigit mo na naman ako Kape sa ka? kape. Ano ka pa dyan? Ari ka. Trinon? Trinon? Anong kape mo sa dito? Abad kape sa dito. Ano ka pa? May kape ka? Ano ka pa? Kuya Benji, hello daw sa Ate May mga Margie. tinapo yung ito pa yung dami hospital eh. Teka, kausad. Madami na yung ano eh, madami yung pagkain sa PGH eh. Hindi ko talaga nauubos eh. Nandito pa nga yung tinapay. May tinapay. Ano diya? Honesty. Anong kape ka, no? Ugatas. Ha? Ano ang kape yan? Blanca. Magkano ka rin kung nakaligatas? Hello Ate Margie, nawala. Ito na. Nawala si Rene. Pati academic ko. Hello 15 viewers. Nawala Kuya Benji. Sana yung cellphone lang ang nawala kay Kuya Rene. Kasi ilang araw na din eh. Dami kong ulam na natira oh. Dami pang ulam yung kinain namin. Basahin mo muna ma. Sinasalakay po ng bagian lugar to. Ni Kuya Jaime. Oo. Wait lang muna. 6:24 PM dito. PM? Ay. PM pa pala sa kanila, Kuya Benji. Na, anong lugar mo po Kuya Jaime? Binabagyo po na doon. Dito ata sa Pilipinas. Grabe yung nangyari dun sa talaga. Ang dami pating ano, daming namatay. Taga Cebu siguro si Kuya, ano, si Kuya Jaime. Sana okay lang yung pamilya mo dun, yung mga kamag-anak. Ay, grabe. Grabe nangyari.
Naalala ko tuloy nung dun sa Bicol yung Christine. Daming mga baboy. Yung mga piggery dun na malalaki. Puro mga nalunod. Tapos kinakatay nila. Yung kilo nga ano na lang eh. Tag 100. Di pa rin nabibili kasi yung karning baboy talagang nakakami. Walang pag-istakan ka. Walang mapag-istakan kasi brand out. Grabe. Halos pinamimigay na, walang kumukuha, ginagawa, binabaon na lang. Pero ako bumili ko noon, alagang 500 pesos, ginawa ko, inadobo ko na natural, yung asin lang siya, yung walang toyo, bawang lang, walang sibuyas, yung talagang pangmatagalan kasi yun eh. Yung adobong asin lang. Marami kayos talaga. Dami. Sawa-sawa yung anak ko. Marami pinag- Sa Leyte. Sa Leyte pala si Kuya Jaime, may kamag-anak sa Cebu. Kamusta po sila Kuya Jaime sa ano? Sa Cebu, yung kamag-anak mo po. Sana okay lang sila. Kasi halos lahat ng Cebu talaga, grabe. Yung dun sa Facebook na nakita ko, yung binaklas nila yung ano, binaklas yung kisame. Pinakyat yung mga bata, tapos pati yung yero. Lahat tayo dinadaanan ng bagyo. Opo. Sabi yung bagyo na yan. Sana nga po mahina lang bagyo, sabi ni Kasuki, ni Ate Margie. Dito, basa mo naman. Mag-ano ako. Pagtitimpla din ako ng gatas pero ano, hindi mainit. Hello po. Ano no? Sige, ano pa? Makikita mo. Ano nilalabit ko niya? May kabig ano? Sige. Hindi lang naman, napakainit. Baka bukas nga sa ano sa Bicol baka may ano na eh, may signal na. Baka signal number 1 na. Kasi palapit eh bukas. Tapos sa Friday parang tututok ata sa taas eh. Kasi yung forecast ka kanina na balitaan ko. Tatambay muna eh. Friday o Saturday. Madaling araw. Pero huwag naman sana. Para ano? O nung kape, natabig ba ka lang ko no? Ano, Mariana ko. Sanmig. Yung sanmig mo, mayroon pa? Wala naman. Sige ko siguro ang lahat. Huwag ko sanmig sa ano, bakla. Sugar free. Oo. Sanmig. Ako da, LA Coffee. LA. Bili muna po ako ng kape. Ano yung pinakabili mo kanina? San Marino? Oo. Yung hindi manghang. Try natin kumain ng dilata. Parang piling ko, naghaharap pa silang lasa yung ano ko eh. Sawa ka na dito sa adobo, marami pang adobo. Sige, 3 beses ako kumain yan eh. Kakainin ka mamaya. Lalong lalaki yung tiyan ko dito. Higa, kain, higa, ligo. Nakadalawa akong ligo ngayon. Kaya natin yung forecast dito. Sanmig Coffee. Ito yung bagyo eh. Kita po ba? Ayan o. Ito o. Ito yung uwalis sa bagyo. Ito yung bagyo ngayon o. Sobrang laki. Kaya sa kupit yung Pilipinas. Ito. Ito. Tapos yung forecast niya is sa Saturday. Malayo pa siya eh. Nandito pa siya eh. Ay, hindi kita.
Ano ba yun? Makikita nila. Pero ano? Kita ba? Nilalaro pa. Ayan po yung forecast to. Ito pa lang siya, Friday. Bukas. Katikot na. Sa Saturday, malapit pa lang siya. Dito pa lang siya Saturday. Pagdating na Sunday, ay ang taas nga. Dito ata yan sa Cagayan po eh. Dito oh, Sunday. Tataas siya siguro sa ano talaga yan. Sa Cagayan. Di ba? Dasal lang talaga ang pang ano niyan. Wala tayong magagawa sa kalikasan. Grabe ang pinagdaanan ng Cebu ngayong taon na to. Lindol, Bagyo. Parang kotang-kota na ang Cebu. Pinakalalapit talaga siya siguro Sunday. Pero Saturday, medyo mararamdaman na yan sa taas. Sa Northern Luzon. Ako signal. Ay, meron ko ito. Hello, everyone. Kawawa naman Pilipinas. Opo. Kaya Belgium. Pero ano talaga. Yun, amihan season eh. Malalagpasan yan. Lalagpas. May mga ano yan. Tawag nito. Ano ba sasabihin ko? Ang hirap pag ano yun. Kaya minsan hindi ako nag-online. Pero ada sugar free. Itong Nescafe. Pag siguro pre-libre sugar ka. Oo. Oh. Ano Sugar nila? free ba ga? Stevia. Ano sabi nila? Siguro pre-libre sugar Bagyo ka. nga. Ano yung bag niya? Kumain dito pala eh. Amen. Kailan viewers po, pawag po kayo. Kasi yung ibang cup. Okay lang ang tubig mo. Ngayon lang to? Oo. No. Ikaw, Mi? Tatay Kuya Benji. Timpla na kita? Magatas o mamaya na? Oh, yan.
Kakain muna ako ng kanin. Para mabaho na. Ay, Hmm? paano ko lang sasalita. Parang hinaharap ko kasi yung lasa ng ano eh, San Marino. Hindi naman ito tumatalab na sa akin. Sabing matutulog na lang, magkakape pa. Hindi ito tumatalab eh. Sana try yung coffee ko black. Effective yun. Tumatalab sa akin yung ano, yung black talaga, yung Nescafe. Yung Pilsen. Pilsen. Yung Nescafe. Pero, hindi ko nilalagyan ng asukal. Yung tumatalab sa akin. Ano pa rin ito kutsara? Hiram ka dito. Pag-asa pala, gumagalaw pala yung ano eh. Dapat ilipat. Yung alin ma? Yung, yung ano, oh, kada upo gumagalaw. Yung? Yung cellphone. Nagugugas sila. Ayan. Oh, tingnan po. Hindi mo, kunti lang. Kape, kape. Muli. Oo. Ito mo ay nalagay. Kape po, kape. Ha? Parang sa iyo. Wala mo ba doon? Huwag mo nang amuhin ihim. Ano? Sandokan kita kanin? Ako na lang. Sa Sige, sige. Diyan na lang ako kakain. Sige, sige. Kakain po tayo. Nagmerienda kasi kami kanina. Kaya busog pa. Ano? May ginagawa si Bayaw eh. Guys ng cellphone. Sinipon. Tira yung cellphone ko eh. Wala, hindi matawagan. Ay, ito na si Kuya Ruben. Hello po. Hello po Kuya Ruben. Ayan. Ilang araw na kita Kuya Ruben hinahanap eh. Hindi ka nag-tune in. Andiyan na ma, kumusta ka raw ma? Kami nakakauna. Ma, ma, kumusta na kami? Sabi ni Kuya Ruben. Nakalabas na kayo ng ospital pa rin. Opo Kuya Ruben. Hello po, Kuya Robert. Kaya yun nga. Kakain po. Inihintay kita na mag-tune in eh. Ito na po Para ako. makapagpasalamat nga kami sa inyo. Ito na Yun, po yung salamat ano. sa suporta niyo po at sa mga prayer. At ito, nakalabas na po kami. Nung ano pa? So, ano? Ay, Di, 4. 4. 4. So, Martes. Nung mismo birthday ni Kuya Noli, kaya nga nung birthday ni Kuya Noli, di man lang ako nakapag-tune in sa mga live nila. Kasi, Kasi kasagsagan ng paglakad ko nung ano, mga papel. papel. So, salamat po Kuya Robin. Tari po ako na surgery Oo. for kinabukasan hapon po. Nakalabas din po agad. At, yon bukas po, follow-up check-up ko po. Tatagalin yung Bukas balik kaming PGH kasi tatanggalin yung tahi. Yan. kakain muna lang po ako. Kakain muna saglit. Ang sabi ni Ate Margie. Kuya Jaime, Kuya Robin, hello po sabi ni Ate Margie. Margie, Ate Margie. Si Kuya Jojo rin eh. Di... Ano yun? Tapon? Kuya Jojo. Ay message ko na lang si Kuya Jojo para magpasalamat tayo. Tapos na yung ano. Opera. Ay parang na-message ko na tayo. Mga opera pa lang. Sabi ni Kuya Ruben. Ate Margie, hello. Nasa work ata si Kuya Ruben.
Aka na mag-open. Asan yung ano? Yung platito dyan na maliit. Paso ako ng kape. Kailan kayo makauwi? Nang Bicol po? Wala pa po. Wala pa kaming ano kung kailan kami uwi ng Bicol po. Kasi may follow-up check-up Kasi ako eh. mababa daw yung follow-up check-up eh. Pero ano po, yung pinaka-estimate niya, pag Hmm. galing po sa Friday after 2 weeks. Bukas, bukas i-update ko po kayo, kayong lahat kung kailan yung sunod na follow-up. Kasi sabi naman ng doktor, kung ano daw, kung medyo mahaba-haba naman yung sunod na follow-up, Sigurado ako yung 2 weeks. basta uwi kami. Makakauwi kayo pag ano ba sinabing December, uwi kami. Pero kung 2 weeks yung pagitan, hintayin na lang namin yun. Kasi sabi ng doktor, mahaba-haba po yung, ano, yung mga follow-up check-up. May mga buwanan follow-up check-up daw. Ito. Sayang kasi ko sa kanin eh. Parang kasi ko na magtinapay sa ano. Kasi yung kanin pati yung... Itong ulam na to, dito masisira. Yan, buki pa yung bukas. Yung kanin ang masisira. Hmm? Sayang yung kanin. Parang gusto ko magtinapay lang. Hmm. Ating viewers. No, San Marino no. Balik ka. Tinapay. Tinapay. Ano tinapay? Parang makain ng mga tinapay na to. Ayun. Ba't ganito yung plastic ito? Okay po kaya to? Hmm. No. Ano po, snacks po tayo, snacks. Init mo? Ay, buwan nga. Init talaga. Dahan-dahan lang. Parang dumadami na kasi yung subo mo ng angin. Malapit kasi yung kutsaka. Hindi konti lang. Mga masugat pa yan. Kasi gusto pong siguraduhin Kuya Robin nung ano, sabi ng mga doktor, gagawin daw nila yung paraan baka raw posible daw po na di na bumalik yung ano, yung polyps niya. Kumbaga, yung dati
na-opera sa kanya na bumalik yung polyps, baka raw ito ngayon na opera na yon, baka raw di na bumalik. Kaya aabaan daw nila yung mga follow-up check-up. Kasi i-check nilang i-check. Ay, palitan niyo yung Mm. bumabalik din. Sana nga ganun. Sana kasi baka magkadugtungan na lang nung ano, yung check-up niya pati yung pag-opera ng tenga eh. Para matapos na lahat. Kasi yung dugo na dinonate ko nung nakaraan, hindi nagamit. Binagay sa amin yung papel. Pero inaasahan na ba dugo eh. Hmm. Grabe nga nung nangyari ko yung Robin. Kasi bago nagsimula nag-opera, tumawag mo na sa akin. Ano-ano ba yung yung pasyente? Ako sabi ko asawa ko. Ah, ganun ba? Kala ko kapatid. O sige kasi magsisimula na kaming mag-opera. Mag-pray ka na maging okay yung pag-opera namin. Gabayan mo kami ng dasal. Sabi sana gabayan kami. Maging okay yung operasyon. O sige po. Tapos na, tumawag ulit. O tapos na, akyat ka na dito. Pinakyat na ako dun. Grabe. Hindi ako mapakali. Hindi ko pa siya nakikita dun sa taas. Ano yung mga sagal ko Hmm? na ano, sa thyroid. Hmm. Sagal talaga nila. Ang tagal nila. Grabe. Ano? Gabi na. Binalik. So, na awa nga ako dun sa asawa nun. Kasi, ako natawag na, tapos tatanungin ako, ano? Kumusta yung asawa mo? Ay, ako tapos na. Ikaw ka, kung wala pong tawag sa akin. Lalo nung binaba ka na. Wala pa yung asawa ko. Kasi sa recovery nung hindi na rin ako makatulog eh. Sana tuloy-tuloy na paggaling pagiging tapan ni Kuya Noli. Ay, tuloy-tuloy po yan. Pero grabe yung digital lang. Ganda ng laban nila ngayon. Digital ng laban. Nanood ako dun sa live ni Idol Japper. Siguya daw pala. Ay, ano bibili? Number 3 ko yan. Number 3. Ha? Wala ba yan sa dati mong ina yun? Lap ng tinapay na to. Anong tawag na yun? Hmm? Anong tawag? White cheese? Ano ba? Yung tinapay to? Donut na. Donut na. Ibang piso lang. Donut. May cheese. Eh, may baon yan. Ako yata eh. Yun, sakoy. Ayun na lang. Ay, ba yun? Variety ng donut na. Diba yung sakoy? Yun! Ako yan! Yung sakoy sa ano yun? Salik? Sakoy. Ano yun nga? Sa dagat ko sakoy. Hmm. Ang ano ng mga Pagpinda pa sirena. rin siya. Mga sirena. Oo, sa pizza rin ah. Dagat ng sakoy.
Kaway ng ano. Sa Kawangan, mayroon din tayo doon. Nagawad pa. Chokoy. Chokoy. Meron ka pang ano, pinsan mo pa. Chokoy. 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 Sige, tawa. Piniprito yun eh. Chokoy. Bukas, lupay-pay ka na naman bukas. Oo nga, sakit yan. Para mas masakit sa surgery. Sigurado. Lupay-pay ka bukas. Patulong ka kaya ba kung paano mag-ano application sa ano? Grab. Huwag tayo. Kasi Nag-aaral baka- na lang tayo dito. Hmm? Trabaho paglabas natin, nasa trabaho na siya. Patuloy tayo magkasama. Mahirapan ka sa ano. Kaya po, patuloy tayo. Bala ko nga, pagkatanggal niyan, diba tanggal na? Kahit tanong pa, papunta kaya po para magsimba tayo. Doon na lang tayo sa kaya po mag-ano, sarap papunta rito. Oh, kahit commute lang. Kasi parehas lang naman. Kasi nung bago ka ano, operan, dumaan tayo doon. Ano? Simba tayo, tapos ngayon na na-operan, hindi na tayo dumaan. Pag-uwi natin. Medyo ano tayo. Siyempre, masaya. Kaya nga. Kaya bukas talaga doon tayo doon. Para magpasalamat tayo. Siyempre, magpapasalamat din tayo sa ano. Sa lahat na kumunod din sa atin. Kasama naman. Lagi naman nagpapasalamat sa kanila. Ubusin mo na yan. Siyempre, pray din natin sila sa ano, sa ibang bansa. Na lagi silang malakas. Na nag-pray sila na Balik na tayo ng tinapay. So, ayoko na. Ano ba ito sa laman eh. Masapin mo muna sila naman. Sarap na sarap ha. Hello po. Kasi on ng electric fan pala, no? Napatayin ko muna. Harap na harap sa akin ah. Okay. Kain po. May bilo lang ako. Ha? Nahiya ko. Dawi nila. Ganito, kung nasa probinsya tayo, nasa Bicol tayo, mga tulog na. Dito, dami pang tao. Mga tambay. Mas marami ang tambay ngayon na babae dyan sa labas. Pag umaga, wala. Wala school bukas eh. Mga Ay, Friday pala. aswang ata yan. Yung silabasan pag ano. Nasa work na siguro si Ate Chiera. Oo, kasi according sa akin. Sa gilid lang tayo kumakain. Ay, kukuya. Kuhan sa unang mo. Para mas magayon sa una eh.
Pasensya na po sa itsura ko. Para na sobrang sa init yung gatas ah. Wala na sila. Nahiya ko. Maganda po ganyan. Hello po. Comment po kayo. Nahihiya ko eh. Ito lang po yung sugo ko. Konti-konti lang. Ayun, tapos na. Thank you po. Tapos na. Kakaano na lang, kagatas. Tsaka, yapay. Si Ate Maris lang ang nagpapasaya sa live. Sabi ni Kuya Robel. Si Kuya Benji din po. Kasi nag-ano si Kuya Benji kanina eh. Saka si Kuya Julius eh. Nagkumpisal. Nagkumpisal, di ba sila Kuya Robel? Ada po na ito, ilirat to. Ikaw na ka?
Wala na yung signal. Baka ako lang. Wala yung comment. Baka ako lang. Yung cellphone ko Ano ginagawa- ulam mo bukas gusto mo? Kahit ano. Basta yung Hello sa 12 viewers. Wala signal. ha? Wala signal. Puso ka dito ka. Hmm? Puso ka dito ka. Yan, ubusin mo Sa'yo yan. may signal, pero Para- sa akin wala. Busog ka. Mahirap mag-connect. Mag-hotspot ka. Wag na. 12 viewers, hello. Mahirap kumonek ng cellphone ko always. Naglalag. Lumana yung phone mo eh. Ulit na yan sa ano. Like na sa, hindi na updated. Kaya tawag ko. Kasi sa'yo may signal, oh. Pero mo, sa akin, naglalag. Ulit na yung phone mo. Taray ko kumain ng tinapay na may, Dahan-dahan lang yung ano mo ah. oo. Parang medyo lumakas-takas kasi ako kumain eh. Ganda yun. Dapat nga mag-vitamins ka pala. Iba ko high blood naman. Para bumalik yung katawan mo. Kasi mataba to dati. Pero nakilala ko naman to. Ano to? Payat to. Pitit. Payat to dati. Sexy. Tapos, naging siksik. Tapos, sexy ulit. Naman talaga ako, nagbawas talaga. Nagbawas talaga ako ng timbang kasi nga, ang lakas, ano na ang lahi namin eh, puro sakit. Diabetes, hypertension, ano pa ba. Kaya mapapaisip ka talaga kapag maging health conscious. Samid ako ah. Nagilid lang ako pumunguya kasi dito hindi kaya eh. Kasi yung tahi ko dito. Dito. Parang hang na rin yung ano. Ay dito eh. May kumin pa ba? Yung cellphone ko may problema. Diyan sa ano ko. Nagahang yung sa'yo. Ang naata to eh. Hindi na mabasa yung mga comment. Dito po. I-hotspot mo na lang ma. Hotspot ka. Naka-hotspot ka ba? Oo. Ay wag mo ba? Maglo-loading yan. Di yan. Hintay ko lang. Okay. Baka wala ka ng load eh. Hindi. Baka wala Di ba nang load. nag-wifi ako? Kaya nga, kasi ubos na eh. Ilang oras na eh. 6 hours yun. Hotspot mo na lang. Si... Ay no, kala mo no. Hotspot Bay, ako. dyan na lang sa ano. Ano ka na lang. Hotspot ka. Dyan na lang. Dyan na lang sa ano. Ano ko lang. Kasi di na mabasa dyan sa ano. Naghang na eh. Stop ko Eh, lang. wala na. 6 hours yun. Wala ka ng load. Possible. Sabi ko na eh. Hotspot 6 ko na. hours na ba agad? Oo. Wala ka ba? Ano Kanina mo pa. na lang ako. Ihulog mo Hotspot na na lang. lang. O, sige, sige. Paubos yung load mo eh. Wala na pala tayong ano. Naghulog lang sa bed ko. Okay Pwede na? na lang itong buo ko. Ha? Ketan po. Para 3 hours. Ano? Sige na. Kaya pala lang wala ako. Wala tuloy yung cover. Di ba basa? Yun. Ay. 6 hours na agad yun. Di ba? Basahin mo.
Hi, Kuya Hook. Si Kuya Hook to. Hello sa lahat Basta daw. maganda to sa ano eh. Yung comment ni Kuya ay may tagaliti siya. Hindi dito, oh. Hindi dito. Dito, oh. Dito, oh. Nakatulog ako. Nakatulog daw si Kuya. Dito, oh. Dito. Hindi, dito nabasa ko yan. Oh, sige. Hello, Kuya Hook. Hello. Mainit eh. Ulan ko yung Robin. Nakasilent viewers lang. 14 viewers, hello po. Medyo dito nakakapako yung tahi eh. Kaya medyo namaga talaga siya. Dito tayo hanggang bukas. Sige po, Kuya Hook. Ano. Dito tayo hanggang bukas daw. Bukas mag-live tayo ng ano. Wala sa si PGH. classmate mo, Kuya Hook. Si Kuya rin eh. Wala kami balita. Ilipat ko nga muna itong electric fan. Grabe init ay. Hindi ko kaya. Kuya Roel, hi daw. Grabe init. Hindi naman siguro tatatlo. Yan. Music pa si Ate Margie. Repair na may para sa lunch. Ay, magla-lunch pala si Kuya Robel. Ha? Magla-lunch pa lang sila. Si... Kuya Robel. Ano ulam po, Kuya Robin? Wala kanina Kuya Hook sa live ko. Ate Margie, wala po ba yung aswang? Sino aswang? May aswang ba? Grabe init ay. Grabe init. Parang gusto kong maligo na kaagad. Everyday yung live ni Ate Margie. Parang hindi tayo nakakatutok sa live din ni Ate Margie ah. Kasi siya na Ate Margie, hindi kami nakakapasok sa live mo Ate Margie. May aswang ba? Oo nga po Ate Margie, pag-on ko kanina katapos wala ko pati ko live si Lodi Jason, dalawa sila, buti live pa siya. Nakakabawi din kami Ate Margie. Medyo naaano lang talaga. Kasi wala po upload si Park Jason. Saka yung signal din po dito medyo mahirap. Kaya minsan nag-iisipan namin kung magla-live eh. Kasi nakakahiya yung parati nagla-live. Kaso kailangan mag-live kasi para may update po kasi wala masyado, hindi po nakakapag-upload eh. Isang beses ka lang ba nakakapag-upload? Oo, isa lang. Isang beses lang po eh. Isa lang. Pero nakakagapang naman yung dollar natin. Mayroon na akong $18 para na sa para sa December. Christmas. Thank you po sa Christmas. Dito sa amin maraming panananggal. Kami ni Kaya- Kuya Hoko, Ano? Kuya Romel at yung kaibigan at bidang aswang. Dito sa amin Friday. maraming Di pala boss. Pagkatapos bukas, magla-live ako pagkatapos ng Kuya Noli.
ng live. Buti Kaya kahit, kasi alauna eh. kahit pa isa-isa yung ano, kahit pa isa-isa yung upload natin, kahit pa paano nakakagapang yung revenue. At sana kahit umabot ng 100 para may masahod sa ano, Hindi December. yung views lang talaga. Yung views. Walang mag-skip. Kakiusap eh. No? Para umabot Day pa off rin. ni Kuya Benji. Ganap sa day off Kuya Benji. Pahinga pala sila bukas. Siyempre may ganap yan si Kuya Benji. Para may pang-siguin na sa ano, December. Sino nakamiss sa akin kanina, Ate Margie? Doon din pala sila nagbabardagulan sa comment section ni Ate Margie. Oo. Hindi, nandun ako. Pumasok ako dun sa ano. Ay, bawasan ka ba? Sa live viewers lang. Sa live ni Ate Margie. Karamihan talaga silent viewers. Pero todo suporta talaga. Ako kasi wala akong account sa YouTube eh. Kuya Romel, sa kapis ba kayo? So, naka-yellow. Usapang aswang, madaling araw pa naman dyan. Sa Malaysia, Kuya Ho. Yun nung unang opera niya, saka kahapon di pa siya nakakapagsalita ng gusto. Ngayon, lalo bukas siya na wala ng kalang. Pero ramdam pa rin niya yung sakit. Mas masakit daw yun kaysa nung pag-opera. Kasi Feeling ko wala lang, nang nararamdaman anesthesia, ko no? Meron yan yung ano lang, spray. Yung spray. Kasi tatanggalin eh. Tapos makakakain na siya ng medyo maganda-ganda. Kaya kung makauwi kami sa piyesta, kaya niyang kumain ng kaldereta. Sa piyesta parang hindi ako maghahanda. Kasi parang hindi ako magagastos muna. Pabalik-balik pa kami. Pag matapos na lang siguro yung ano, yung mga check-up. Lumasin pa sa ako. Saan? Di ko alam. Saan ba galing yun? Ayan kasi yung tinusukan eh. Dito yung sa kabila eh. Ba't may pasa? Hindi ko alam eh. Pag-gising ko kanina. Ganito to. Dito yung pasa ko eh. Dito ko kinuha na ng dugo eh. Baka yan. Dito, layo. Ito, laki pati oh. Parang pumurak yung ano mo, ugat. Pag-gising ko kanina, ganyan. Baka nasot ko yung padat di kaya. Usapang aswang kayo dyan, madaling araw na sa Kaya Pilipinas. parang di muna ako magana siguro maganda. Pwede magluluto kami ng ano. Yung, kasi mga kapatid ko. Yung sakto lang. Pero nung isang piyesta nga dati, sabi ko rin na di ako maghahanda. Tapos May blessing. biglang may blessing dumating sa amin. Napataya ako ng ano eh. Tumaya ako ng waiting. Nanalo ko. Nakabili ko ng baboy. Nanalo ko eh. Tumaya ako ng 50 pesos sa waiting. Nanalo ko. Bigla, gulat to eh. Kasi hindi naman Sabi ko- tumataya eh. Sabi ko, Biglang tumaya. maghahanda tayo, magkakataya ko. Bakit? Nanalo ako ng waiting. Nanalo ng waiting ng, anti-desperas. Kasi 27 yun, 27 yung pista. 25. Pag 25, nanalo ko ng waiting. Hindi betek tawag dyan. STL yun. Baka Ay, STL pa yun, STL. wala nang PCSO. betek. PCSO. Nanalo ko. Nakapagkatay kami tuloy. Malay mo, pag gawin natin, itry kong makabuinasin na naman.
Kung sakali lang. Ay, taray, malay mo. Ang diswerte na ano. Wala si Maris at Julius. Bebe time yun, Kuya Benji. Ay, pagod si Ate Maris. Doon kami kanina sa live ni Ate Margie. Nandiyan lang yun si Ate Maris. Pag yung sinusubukan si Ate Maris. Nandiyan lang yan, silent lang yan. Katulad niya kanina. Nagbabakrid na pala. Walang alam yung dalawa. Nandiyan lang yan si Ate Maris. Nagbabasit. Tulog na po si Ate Maris, sabi ni Ate Margie. Pangarap ka niya. Ha? Ano ko na lang? 60, ay 13, hello po. Pasensya po sa pa-istro. Di po kasi kaya yung baso. Kailangan talaga istro kasi para makahiga agad kasi sa bibig talaga. Kasi pag tinry ko kasi uminom ng ganyan, talagang nabilaukat tapos medyo may lumabas dito sa ano ko. Kaya istro lang. So, yung kausap ni Ate Maris, sabi ni Kuya Ron. Pwede kayong magkita, Kuya Romel, ni Ate Maris, kasi pares kayo sa Malaysia eh. Tapos mag-live kayo ni Ate Maris. Pwede na ba yung mag-live si Ate Maris? Gawi-gawi nga rin sa gatikot ka. Alin? Kasel pa ka. Sa ano? Bayad siya dyan. Yan mo. Always present sa live ni Ate Margie. Si Kuya Ron. Ha? Ay, Ligo ka. hindi na ako makakatulog yan. Baka puyat ako sa ano. Ate Margie, ako yata ulit babaratisan yung kanina. Sabi ni Kuya Hook. Naantok na ako kanina, napakain tuloy ako. Buti tumayan na po niya. Tuyo na. Grabe yung electric fan, tibay, walang patayan. Magdamag, maghapon. Di pinatay ko yung kanina. Pagpalik ko. Pag alis ko, Pasyal din ako sa live ni Ate Margie. Sabi ni Kuya Benji.
Diba, ano kalagay na exhaust fan? No, exhaust fan. Hello. Hinahanap kita kanina sa bundok, di kita makita kung saan kayo nagpunta. Sino? Wala daw. Wala, Kuya Benji. Salamat daw po Kuya Benji sa ni Ate Margie. Minsan pumapasyal kami Ate Margie sa mga live kaso hindi talaga nagko-comment. Ako kasi gamit kong account, yung account ng anak ko kasi wala pa akong account. Mabuti pa yung anak ko marunong gumawa, ako hindi. Sawahan muna natin sila ate-ate. Sige Ate Margie. Magla-live ka na Ate Margie o kakatapos lang? Tapos lang ba? Ate Margie. May kain na siya. Tulog ka na Ate Margie. 12:23 na Ate Margie. Tapos maaga pa po kayo kasi magtitid na ata kayo ng Kuya Bong. Kumusta negosyo pala Ate Margie? Medyo sana maganda yung negosyo ngayon kasi na yun. Bear season. Ano daw, sabi ni Kabinji? Rowel at Rowel, kala ko iisa nakakalito. Si Kuya Rowel, si Kuya Hook din dyan, Kuya Benji, nawala daw, nasira yung phone. Rowel Guadan. Yan yung si Kuya Hook. Gaudan. Si Kuya Hook yan, kasi nasira daw yung phone. Si Kuya Oh. Romel, taga Malaysia. Pero kanina, ano na si Kuya Hook. Kilala ko yan si Kuya Romel kasi para request yan sa kapatid ni parang Jason ng mga Moira. Pag uwi, maganda yung live kasi Pag uwi talaga Kuya Romel, lahat ng Moira ipapakanta ko sa kanila. lahat ng mga request mo, mga love tapos titingin song. din ako ng iwan ko lang pag kaya dun sa Raon. Kung may speaker na maliit lang para kantahan nila dun kasi yung speaker na ginagamit dun yun kila mama. Kasi kapatid ko inihiram. Ihira. Para may maganda tayong audio. Para dun sa bahay, mayroon din para pag nandun sila nini. May pang live na mga kantahan. Lahat ng request mo Kuya Romel. Grabe ang mga request Tapos na dyan. itatry ko din yung wifi dun na kinabit. Kasi may nagpakabit ako dun ng wifi. Kung malakas ba talaga. Kasi kung hindi, papabaklas ko din yun. Sabi Kuya Benji, by Kuya Ruel pa. Pero talaga, by Kuya Ruel Molina. Rowel yun. Huh? Rowel Molina. Oo, Ruel. Rowel Molina, Rowel Juliano. Ruel Molina yun. Oo. Opo. Rowel Molina, Rowel Juliano. By Ruel pa nga isa, Ruel Reyes. Yun, oh. Si Kuya Ruel Reyes, hindi mo na siya nakita. Pasaya ako sa request ko na kinanta din daw ni Jason, salamat. Oo. Si Kuya Ruben, by Ruel Cortez pa. Opo, madami. Kaya nakakalito yung mga Sana po
Siguro po Kuya ano, Robin pa nandun, Kuya Robin. pagbalit po kayo ng profile, Hmm. siguro para talagang tanda nila. Kasi kung si Kuya Benji, oh, ang pogi dyan ni Kuya Benji eh. Hmm. Kaya sa ano, Si Ate Margie, oh. Si Ate Maris, naka-off shoulder sa profile niya eh. Si Kuya Julius din. Kuya Robel. Sir Robel, hello daw po. you know? Nag-hi sila kay Kuya Robel. Libo ko. Lasta ayun kuya. Kunti na lang, ganyan kapag kunti na yung pagkain, saka ayaw mo na. Kasi inom pa ako naggatas. Okay, kasi sayang yan. Dito lang naka-headset dahil malakas. Nasa work na ata ay, nagla-lunch pala si Kuya Robel. Lalans. Medyo umirit lang nga. O baka dahil sa ano kaya ako hindi na iinita nung nakaraang araw. Ngayon lang, pangalawang araw na mainit. Masama si Jalis yan. Oo. Ngayon kita sa Facebook kanina, yung post. Edit ata yan. 3 yung buwan eh. 3 yung buwan. Baka doon sila sa ano, di ba yung mga buwan na ganyan doon yan sa ano, sa 3. Dragon Ball. 3 yung buwan. Ay, nagluluto pala ng lunch si Kuya Ruben. Ano po niluluto mo kay Ruben? Ulam. Lunch. Sarap ng ulam Ay, namin nagpalit kanina. pangalan kasi marami kaparehas pangalan yan. Yung atay balon-balunan. Ay, si Ma'am Maria J. Hello po, Ma'am Maria J. 12:28 a.m. na po dito. Nag-i-stack pa po. At saka naggagatas. Kuya Robel, Kuya Benji, hello. Hello po. Maaga po kasi ako kumain kanina before 6 kasi iinom ng Ang gamot. gamot. Kaya medyo, Tapos bukas naman, alas 8 yung inom niya. kaya Kaya gising ako maaga. Magano Kasi- ko ng almusal sa kanya. kailangan kumain ng kanin pag iinom ng gamot kasi antibiotics. Tsaka pag morning kasi Tapos 3 pa. 4. Pag Ayun, umaga, 4. Pag umaga. 4 na gamot. Ano eh, sabay-sabay yun. 4 na gamot. Yung isa Umaga na antibiotics. dito. 8:30 a.m. na. Ay, good morning po. Good morning po, Ma'am Maria J. Yung tatlo steroids pala yun. Alin? Yung tatlong tabletas. Steroids? Tapos yung isa, antibiotics. Kaya kailangan talaga kumain. Simple lang pagkain ng sandwich, soup. Pag sa ibang bansa kasi mga ganyan-ganyan, salad-salad. Dito sa atin, hindi talaga pwede walang kanin. Kahit madaling araw. Sa atin, kung ganyan kain lang matapos magko-construction ka, gutom ka. Ito, hindi kaya talaga. Kaya dito talaga, kanin talaga. Pag sa ibang bansa ka pa, a-adapt ko yung Romel kain nila. Romahed, Maria J. Hello daw, sabi ni Romel. Kuya Romel na sa Malaysia. Parang mas maganda maglalit pag ganitong oras, no? Kasi magising sila eh. Yung mga nasa ibang bansa, no? Kasi kwentuhan lang naman Oo. talaga. Rice is life. Opo, ma'am. Rice is life ko nga. Kakakain ko lang po ng kanin. Kuya Bert TV, hello. At dito pa po Dito pa po kami sa kasi ano, may Santa follow up Mesa. pa po ako bukas. May mga follow-up check-up po. Yun, salamat po sa mga pray nyo po. Na mga nagpipray na sana maoperahan na. Ayun, medyo mas, Sana, isa yan sila sa ano, mga nagko-comment lagi na mas okay yung pakaramdam ko ngayon compare nung para maoperahan karaan. na yung misis mo at sana maging okay yung opera. Yun na po yung mga pray nyo. At follow-up Goods na check-up na goods. po bukas. Bukas. At antay na naman tayo. Sana yung tenga naman maging okay na. Para matahi. Kasi yung gumagana niyan tenga, isa na lang eh. Yung kabila, wala na talaga no. Blanco na, mayroon pa naman konti. Ano lang, mga 60.
Oh, umuugong mga... 60% na lang ang tenga. Hello, Kuya Romel, sabi ni Ma'am Maria J. Kuya Bert, Hello daw sabi ni po. Kuya Romel. Kasi kanina maaga talaga kami kuhaan ng kanin before 6 eh. Ako kasi kahit doon nga sa bahay, matulog ako niyan alas 2 kasi yung ini-edit ko, alas 2 matapos ako niyan. Pag umaga, mga 5:30 gising na ako niyan. Kasi nag-iinit na to ng ang paligo. Ako gising na rin na pag nagising ako na umaga, sabay-sabay na kami niyan. Pero kahit anong aga kong gumising doon sa Bicol, late pa rin ako pumasok doon sa team. Late talaga. Kasi yung anak namin naglalambing sa Oo. papa niya. Ihatid ko raw. Papa, ihatid mo Oo. ko. Uy, Ate Si Ate Cherry. Cherry, nakapasok na yan sa Oo. ano. Nasa work na yan. Nasa work na sa Ate Cherry. Sana gabayan kayo lagi sa mga araw-araw din na May tinatanong si Wala. Kuya Benji eh. Ano yan? Sino pumasyal barracks taga Nueva Ecija? barak sa Messi. Kailan ba? Baka, hindi ko po alam. Hindi ko po alam eh. Wala pa po siyang update doon, Kuya Benji. Opo. Medyo naaano po kasi. Oo. Hindi ka masyadong nakaka-update sa kanila. Oo, hindi. Hindi pa. Mabubuti hindi ka na off balance sa tenga problem ko. Yun nga po yung, ito po talaga yung pinapacheck ko po eh. Kaso pag tingin po sa CT scan, kasi yung ginawa sa akin kasi yung CT scan, nakita po nila na may Polyps ulit. polyps ulit. Kaya yun po yung suggestion nila kasi hindi daw talaga pwede uunahin yung Ate tenga. Cherry, hello daw. Kasi nga po, yung pag sinipon, diretso sa tenga. Kaya yun po talaga ang suggestion nila. Sa ilong muna kasi may Nasa isasarado work na daw po sila. Papunta Kasi, sa tenga. yun nga, yung pina-check up talaga dyan, Yung tenga po yung talaga. tenga. Yun po Kasi- talaga. Di ko po inaasahan yung polyps ko is babalik Bumalik. po talaga. Tsaka medyo lumala yung polyps. kasi di pa ako nagbablog po noon, puro kami negosyo nito. Puro kami negosyo. Tapos, isang bisis, nangyari yun yung tingin, isang bisis, yung tita namin kinasal, yung tita ko, kinasal. Pagkatapos nung kasal, inalok kami na Maligo. mag-swimming. Nag-swimming kami. Pero dapat magtitinda kami nun eh. Pero sumama kami nung swimming. Tapos pag uwi namin nun, kasi naligo siya, napasukan yung tenga niya ng tubig. Ngayon, kinalikot, nagsugat. Yung Nagsugat pag- yun. Tapos parang ininda lang namin, kala namin simpleng Kasi lang. nagpa-check na kami. Mm. Naggamot na din, Kala ko nag-oral. simpleng lang. Tapos dati nung di pa malala, sabi ko sa kanya magpa-check up. Ayaw. Nung malala na, pina-check upan ko dyan sa Eriga. Tapos yun nga, nakailang balik kada check up. Pag ano? Wag mo Basta lang. check up pa lang. Check up. Okay naman Grabe. siya. Oh, Pero- may mga pampatak. Tapos nung pagbalik ko namin check up, sabi, butas na yung eardrum. Kailangan operahan. Hiningan kami ng, yun nga, yung paniningin nun. Basta mahal. Napakamahal. Naisipan niya na mag-message sa PGH. Yun. Nagpaano to? Nagpa-schedule. Nag-message sa PGH ng... Kasi wala lang. Oo. Ay, Pandemic pwede. yun eh. No? Pandemic no? Oo. Pandemic. Tapos biglang nag-reply naman yung PGS kung kailan yung check up, kailan pupunta. Yun, na pag CT scan, nakita nung PGS na yung polyps niya bumalik. Kaya ganun nangyari po nun. Kaya inopera yung polyps. Di daw pwede kasi unahin yung tenga. Yung Kailangan. sinama yung mga angels. Hindi ko po alam, Kuya Pinji, kung sino yung bisita nila doon. Yung sinama mga angel sa Baguio. Ay, sila. Ay, Kuya, siya. si San Ferrer ata. Oo. Yun eh. Ba't, kasi alam ko rin talaga magbabakasyon yun eh. Ay, baka Di sila si, po, Kuya ano, Benji, kasi sila yun talaga eh. Tingnan ko nga po mamaya. Kailan po kayo, Benji? Ngayon lang? Baka sila yun. Kasi sila yung, yung pinapunta sila Ate Bidang dun eh. Kuya Cesar Perez, mag-asawa. Ate Marita.
Gising si Ate Check. Gising lahat sila, oh. Si Ate Marita, mag-asawa. Kung ngayon lang, ngayon lang po ba kuya, no, Kuya Benji? Kasi may nakita ko upload si Vince na ano eh, yung preparation para sa bisita eh. Baka sila talaga. Oo. Kasi hindi magkakamali si Tibechi, eh. Nakadalawang uwi na sila na ano, di ko namimit yung sila Kuya Ferrer kung sila ba yung umuwi. Kuya James, oh, si Ate Cheng, tinatawag ka. Tawa sila Ate Marie, galing ng USA. Oh, yun nga, Ate Marita. Opo. Kanina po ba? Kanina po ba Kuya Benji? Mag-asawa yun eh. Hi Ate Margie there. Ay, okay naman. LAR man, hello. Medyo humupa na din yung pag... Ayan po. Ayun. Salamat po sa mga pray nyo. Medyo ito lang. Kuya L.A. Arman, Di lang masyado. na-operahan na po Medyo siya. Waga ba din. Tsaka yung pagluluka ko, hindi na tulad dati na ano, talaga as in. Ano to? June Ferrer Barita yun. June Oo. Ferrer. Sorry po. Mali ata yung pangalan mo. Hindi, ano yun? Cesar? Cesar po yun. Cesar Ferrer. Si Kuya Cesar. Hi Kuya Ruel. Sabi ni Ate Cheng. Kuya Ruel, hi po. Yan. Si Kuya Ruel, si Kuya Hook din yan. Ate Oo. Cheng. 14 viewers, hello. Di ka Dumadami pinantok. na tayo dito. Nagising na Kuya sila. Arvin Oliboon. Ate Cherry, morning. Kuya Bert. Ate Cherry. Noong mga first day, hanggang kahapon, sobra yung pagluluha ng mata ko. Kaya parang gusto ko parati matulog eh. Kasi yung mata ko yung bumibigay eh. Sa Nueva Ecija na natulog, mga angels. And medyo okay na. Kaya medyo gumanda na rin yung ano natin. 12:30 AM na po yung bakit hindi ba po kayo natutulog. Kumain po. Oh, Nagutom. kumain po ako ng kanin. Nag-prepare kasi kami kanina. Sabi ko, mag-live tayo. Inayos ko yung mga sabi ko, ayusin natin yung mga dadalhin bukas. Yung mga panghugas. Kasi lilinisin yung ano niya, yung tahi. Kasi po kanina maaga kami Para kumain. di na Before bumili dun 6. Kasi iinom lang gamot. Kayo nagutom. Ate Maria, another day uli. Another day na naman tayo. Sabi ko, wala mga pang-upload, wala mga i-editin. Mag-live na tayo. Para may Sabi ko, update tayo sa Para kanila. may update. Nakapag-vlog ako kanina ng malinggi ko. Ano lang yun, 14 minutes. Okay na yun, basta meron. Yun, Kuya Cesar Ferrer po yun. Malaking katawan. Dalawang uwi na nila. Hindi ko sila namimit. Kaya ano din, perfect timing na. Nung pag-uwi din nila, yun yung ano, nung April, no? April, na nagpapacheck up ka. April ba yun o May? Sorry. Ano to? Nandito tayo noon. Nasa Cavite tayo ng Lumeritso. Tapos ngayon pag-uwi nila, naoperahan ka na. Pero naririnig ko na, ayaw ko. Nagpaabot pa rin ng Naririnig. tulong yun sila si Oo. Kuya Cesar. May nagpaabot din yun ng ano, ng tulong sa amin yun. Pok, hello. LAR man. Hello daw. Sabi ni Ate Che. Para Nasa ibang bansa rin siguro to si ano, LA. Kuya L.A. Arman. By airport, babalapit sa Kamsur. Mayroon po, Sa Daraga po. Daraga. Yung pili po kasi, yung pili ata yung pinakamalapit sa amin. Kaso, hindi siya open sa ano.
International. US Army si Kuya Cesar Ferrer. Matikas. Opo, umaano yun. Matikas. Lagyan nga natin ng ano, ng jacket si... Ay, hindi ako maka-jacket. Ang pala tong comment section ko. Ano kaya may ginagawa niyan eh, parang nire-reverse eh. Yung comment section. Paano ka gawin? Ibaba? Oh, Ha? hindi pa Kasi natin pag alam. ibak, mawawala yung ano. Kasi yan yun. O, di ba? Aha. Meron, Wala kas na bagyong darating dyan. Hmm. Opo. lagyan natin ng moderator si Kuya L.A. Arman. Yan. May ano na po, may jacket ka na po. Kuya L.A. Arman. Sunod po na comment mo, kulay blue na po yung pangalan mo dyan. Try mo po mag-comment ka. Ganun pala yung ginagawa ng pag naghahang. Tagal na natin nagla-live ng nakaraan. Nire-repress lang pala. Ito oh. Oo, huwag na. Tapos live chat. Thank you po, yun. Yan, Thank you ano din ka na. po. May jacket ka na. Welcome po, welcome, L.A. Arman. Sa ating live Ano, chat. kuya ba, kuya? Kuya no? Dito Kasi ah. tulad ni ano kasi, pang babae yung pangalan, yun pala. Si Kuya Lenny. si Kuya- Ay, wala si Kuya Lenny. Yun, si Kuya Lini. Kuya Lini. Tapos si Kuya, ano, JC ba yun? Ano? Hindi, si Lincoln. Oh, Lincoln. Ang sabi ni Kevin J. Kaya Cesar Pe Barrel. Mahirap yun. Yung baril. Kain Kain po po tayo. tayo. Ay, kakain. Nagutom Ano din po? si Kuya Romel. Ulam, Kuya Romel. Ano po ulam natin? Ano na, di ba itong ka? Ako na, pagatas ako bigla eh. Baka itong ka na, pwede na tayo magkaroon. Itong ka na. Kuya Jordan, good morning Kuya Jason. Good morning po Kuya Jordan. Hardcore. So, Morning na eh. 12, ay, magawa na pala. Kagabi na tulog tayo, alas 2 eh. haba Yes. ng, ano, surname ni Kuya Jordan. Thank you Kuya Romel. Sabi ni Ate Cherry. Ate Cheng. Haba na, ano, ng surname ni Kuya Jordan. Hmm. Mayroon pa nga dyan yung ano yung magko-comment din dyan na ano yung si nakakapagpabagabang. Eh, ito parang surname Hmm. talaga yun ni Kuya Jordan eh. Nakakapagpabagabang. Sobrang haba. Para yan Kuya Jordan, nag-i-school ka, pag nag-quiz, lahat talaga sinusulat mo. Hello Ate Chi, sabi ni Kuya Hawk. Mayroon pa dyan yung na, ano, mga viewers na sa ano, yung sundalo. Sino ba yun? Air Force. Love. O parang si Kuya Air Force vlog ata Kuya yun. Jordan, hello daw sa atin, sabi ni Ate Oo. Margie. Yung Hello, sundalo. Mami Cherry, sabi ni Kuya Jordan. Wala na rin nagko-comment sa akin yung ano, nung naka-challenge ko, nandyan sila si, yung laking tulong nun, yung Team Kasangga members. Oo. Kaya gusto ko silang pasalamatan. May and Eric, grabe yung Grabe suporta yung nila eh. suporta nila sa ano. Team Kasangga, lupit. Lupit nung suporta. Laking tulong nun nung naka-challenge ako. At siyempre sa kanila, sila, mga viewers natin. Oo. Lahat. Kay Tita Margie. Ay, Tita Margie, Hindi ko, ang lakas ko kumain, pero parang payat pa rin ako. siyempre galing ko pa lang sa ano. Babalik na tayan mo. Pag tuloy-tuloy yung ano, lakas mo kumain na ulit. Hanggang araw o gabi sa lahat. Ay, Araw, ano na. Morning na dito eh. Kuya Benji, gabi pa.
Toko Official. Hello po. Hello po, Toko Official. Hello po. Bago to namin pangalan. O, ngayon ko lang na ano. Hello po. Welcome po sa live, paring Jason. Salamat po sa suporta niyo. Pero gising pa si Ate Margie, kalapagit si Ate Bida. So, sigurado tulog na yun si Ate Bida. Pagod na pagod yun. Hanggang saan po kayo, Kuya Toko Official? Oo, nakita ko na. Taga-Bukana. Bukana yan si ano. Kuya Toko Official. Itlog ang ulam. Sabi ni Kuya Rodal. At maya-maya rin siguro, mag-out na rin po kami maya-maya. Para maagang gumising, makapagluto ako ng almusal niya. Tapos makaluto kami ng tanghalian para bago pumunta kami sa PGH ay nakakain na. Para paglabas, kasi tatanggalin, magugutom to. Sa labas na lang kami kakain. At bukas po tayo ulit Oo, magkikwentuhan. Pag, hindi ko alam kung bago bago mag-opera, bago mag tanggal o 6:46 ay 8:46 AM po ng Thursday. Dito po Friday na po lang. ay, nasa ibang bansa rin pala si Kuya LA Arman. Saang bansa po kayo? Sa LA. LA nga. LA nga. Welcome. Wala pa ba taho? Oo, special. Wala pa po, Ma'am Maria Jane. Bukas tayo magkikita ng taho sa PGH. Madaming taho talaga nagtitinda doon eh. Tama siya si Ma'am Maria G. Ang mahal na ba nila? LA, California. Oh. Ang taho po California. ang taho pala dito talaga sa Manila, ang mahal na, 20. Oh, mahal ni. Pero doon sa atin meron pa eh. May tag-10. May 10. Pero yung legendary na nagtitinda ng taho doon, namatay na eh. Yun yung na-vlog yun ni Pula dati. Nung isisimula pa lang si Pula na mag-vlog. Mag-vlog niya yun eh. Yung binigyan ni Pula ng, kung magkano inabot niya ni Pula. Pero, sobrang bata niya pa. pero yung magtataho na yun, bata pa ako talaga. Kahit wala kang pera. Talagang bibigyan ka ng taho, tapos pagbalik na lang. Kasi naglalakad lang yun eh. Pag dumaan na yun, wala. Humihingi kami kay mama ng pambili, wala. Akin na yung baso mo, lagyan na natin yan, saka mo na bayaran. Kaya yung tawag namin dun, barkada. At kumbaga ano sa Tagalog nun? Kaibigan. Ano sabi mo? California time is LAR, but pareho kami taga-Cali. Ah. Ay, parehas sila ng mga Maria Oo. Jane. Hello po, shout out po dyan sa California. Para Ito po dyan po, sa official inyo. nakita ko kanina kay Rihanos ba yun sa Saludo. Din ako dyan, dami na nagmaritesan. Sabi ni Kuya ko. Pero ang pangit na ng taho talaga ngayon dito. Lusaw. Parang lusaw. Hindi na tulad dati na yung fair. Mga na siya? mga 120. 120 po. Mag-out na po kami. Para malakas siya bukas na tanggalan ng pahi, makatulog na rin. Okay lang po ba sa inyo? Wala talaga lumabas tayo kasi di pa ako nabibilag. Oo, Ilang araw na din. Inalo kita kanina lakad-lakad. Di naman tayo. Sabi Ilang niya kasi araw baka kasi- mapagastos daw. Lang naman, lakad-lakad. Iniisip ko kasi baka biglang bumagsak yung ko. Kasi nga, ngayon lang ako kumain ng marami kasi madami pa tayo. 50 na tayo.
Wala Mga, na talagang isip ano pag po? ganito. Mga 120 ma. Ano ma? Kaya pa? 120? Pwede. 120 Para para... makapag-bye-bye tayo Oo. sa kanila lahat. At salamat sa ano sa kay Kuya Hook sa pang ano namin bukas. Pang ano? Pang pang grab. Salamat po. Teta ho ba dyan sa Norway? Kuya Sabi ni Jaime. Kuya Jaime. Masarap taho, paborito ko, gusto ko mainit. Oh. Yan, Ate Margie. Diyan talaga, Ate Margie, masarap yun. Kaso, yun yan. Mag-supermarket muna ako. Wala ka- Ingat. Ingat din po kayo. Ma'am Maria J. Ingat po kayo, Ma'am Salamat Maria po. J. Thank you po so Ma'am Maria J, much. salamat po. At Thank you. good morning po sa Alam inyo mo na po dyan. yun. Thank you po. Thank you po. Ingat po kayo sa ano pag market. Grabe malakas pa si ano, Ma'am Maria J, no? Oo, batang-bata pa. Oo. Yung iba sa pag dito sa ano. Kuya Jaime, wala ka kanina. Sabi ni Kuya Robin. Ingat po, Ate Maria J. Sabi ni Kuya Jaime. Kita ko, nagtitinda lang pa ako kasama si Dora Tubig sa Riles lang Sa Los Angeles, California. sa Oh? Angeles, California. Ay, Ingat Ma'am Maria J, sabi ni Kuya Romel. ang dami ka mag-anak ni Kuya Benji sa iba-ibang bansa. Di parang ano sa ata sila. Baka talaga silang magkakamag-anak puro sa ano, sa abroad. Ang dami niya ka mag-anak Kasi yung pati anak niya baga, no? sa Japan. Anak niya nasa Japan. Sabi ko Jaime. Stay tuned po ako. Oh, salamat po Kuya Jaime. Ang dami ka mag-anak ni Kuya Benji, Mga nakakapag-40. 120. All tayo. Nakakapag-exit sa Macau. Ikot-ikot. Thank you, Thank you Kuya Romel. Romel. Sabi ni Ate Maria J. Ingat po kayo, Ingat Ma'am po, Maria ingat, J. ingat. At good morning po sa inyo dyan sa Love po, California. love you po. Ingat Oh. po. See you later, Ate Maria. Sabi ni Ate Cherry. Ate Maria, morning, sabi ni Kuya Ruben. Liboon. Malay mo makarating ka din sa USA, Ate Margie. Siyempre, malay natin talaga. Ang tadhana talaga. Grabe ko bawa ang tadhana. Kung wala ka nga lang sakit, parang gusto ka rin pumunta ng LA. Ano, Landscape area. Nasa Paranaque. pwede. Huwag tumawa. Kila Tito Oo, Jun. alam ko Los Angeles, Pampanga. Hindi. Doon lang sa ano, LA. Landscape area. Sa Paranaque. Doon sa gulayan nung tito ko. Para makadala bago umuwi. Ah, galing. Siya din sisira sa mukha ko. Tawa eh. Isa ko nagkita ko Chinese. Kaya pala. Chinese. Kaya siguro Shawanika! Gano'n may lahing Pisay talaga ang mga anak ni Ga- Kuya Benji gawin ko kasi nga yung vlog may yan. lahing Chinese. Oo, sa ning. Sheshe, Kuya Benji. Shishi ako sa ano yun. Shishi. Chinese. Na-miss ko talaga mga Lugar sa US, kaysa ni Kuya Hayan. sa Europe yan siya, ano, kaya yun. Oh. Pero Europe. nakabisit sila kahit si Oo. Kuya, si Kuya Julius. Pag USA din eh. Posible po Sa ata ano, Kuya. kasi Tagilios sa ano, Norway. Norway. Oo. Imposible po ata Kuya Benji. Walang imposible Ate Margie. Si Mary daw po yung kukuha sa iyo. Kaya libre lang naman mga harap ni Margie. Ako mamaya punta ko diyan sa ano.
Mamaya, pagkatulog ko. Saglit na Punta naman kayo yan. USA. Punta ko USA mamaya, pagkatulog ko. Tapos balik ako siguro mga 7. 7 bukas dito na ulit ako kasi magluluto pa ako na almusal niya. Pagkatulog ko, punta ako ng US. US. Para sarap isipin yung ibang bansa, pero feeling ko din, parang medyo may kalungkutan din. Kuya Rubino, walang imposible. Aming mga rap punta sa US. Ako nga hindi ako. Baka paniwala makarating dito. Opo talaga, kasi yung tadhana talaga hindi mo masasabi. Bigla na lang Pangyaw. pangyaw. Ano yung pangyaw? Kaibigan ata, yun sa Chinese. Pangyaw. Parang pusa yun eh. Pangyaw. Pangyaw. Akala ko yung ganyan. Pakyaw. Pakyaw yun eh. Sorry pa sa joke. Pakyaw. Huwag niyo papansinin yung joke Dami ko. kong nawata napunta. Napuntahan lugar sa US to Seaman pa ako. Ah, grabe talaga Seaman. sila. Siman pala dati si Kuya Jaime. Siman. Tapos ngayon, Dati, kasi baka sa iba na Siman, yung iba na trabaho ko lang ngayon. Si dati Siman. Pangyaw. Ay, saan joke mo, no? Kaya wala Pangyaw. tumawa eh. Pangyaw. Sa panaginip mo siguro, Kuya Becky. Pwede. Pero grabe talaga pag New York ko ba? Hindi ko ba? Yung ano nga, napuntahan ko na rin yan, yung Mexico. Mexico. Ay, natawa sa akin si Ate Cherry. Mexico napuntahan ko na kaso Pampanga. Mexico, Pampanga. Ay, natawa din si Kuya Romel. Hindi ko Saan alam po? po, Sa Pangyaw? hindi ko alam po sa akin eh. Sa Pangyaw ba? Ang ganyan daw, Pangyaw yan. Boxing kay Pacquiao naman, Pacquiao. At least may dalawang tumawa sa akin. 20 Mm. years na ako sa abroad. Mm. Bata pa Kuya Becky. 20 years. Ibig sabihin ngayon si Kuya Benji ay mga Mga 40 plus, hindi. 30 plus. Mga 23 pa lang yan si Kuya Becky. Kasi 20, Oo, kasi 20 years eh. 3 years old siya 3 nag-abroad years. eh. Pwede. 23 pa lang yan si Kuya Becky. Wala nang sasarap po sa Bayan mong sinilangan. Opo. Yung talaga po. Oo. Pwede na kayo na. Puyat na Iba nga. po talaga ganun yung mindset. Yung mga dito naman sa atin, nag-i-stay lalo po medyo katagalan na. Ako parang ano po Parang eh. ang pangarap din nila Parang- pumunta sa ibang bansa. Parang Parang baliktad. gusto ko na rin pong umuwi sa sa bansa namin. Parang gusto ko nang bumalik. Totoo po LA ay Mm. sa kagis daw ng Pilipinas. Pero dito po kasi talaga, sa totoo lang talaga, masarap umuwi. Pero pag ang hirap lang po dito, hindi katulad ng mga privilege sa ibang bansa. Katulad po lalo na sa health, pagdating sa health talaga, yun po talaga lalo sa mga sa mga OFW. Siyempre kasi naranasan na nila yung sa ibang bansa kasi di ba marami. Basta maganda ang system. Alam naman po natin yung totoo talaga sa Pilipinas. Ang hirap. Katulad po sa health pa lang. Mm. Sa US, kumbaga pag citizen ka na nila, parang pili ko kasi yung balita talaga mas okay. Pero pag sa atin, papahirapan ka talaga. Kami, sanay kami. Pero paano po yung mga galing ng ibang bansa na nasanay sa ganyang sistema dito talaga sa atin, baka mahirapan eh. Ano mayari ng Chinese? Pangayaw tawag. Sorry. Pangayaw May-ari? na. May-ari na Chinese pangayaw tawag. Ah.
Kala niya raw kasi yung box mo daw. Bakyaw. Yun po talaga, yung nakikita ko kahit sa mga, Chinese. sa online. Yung reklamo talaga nila tungkol Alam sa, mo yung mga salita ng Chinese. tungkol sa mga health ka. 22 sa abroad na ako. Ay, bata pa talaga, 23 pa lang si Kuya Benji eh. 20 na nasa abroad, tapos 20 years. Pag mo nakwentahin, at Ah. 23 pa lang si Kuya Benji. Bata pa. Ate Margie, hello daw. Sabi ni Kuya Jaime. Ito talaga yung inaano ng mga OFW eh. Yung mga sa health pa lang. Kumbaga, sa ibang bansa, mabilis eh. Mabilis ang technology dito sa atin. Kaya sa ibang bansa, yung mahirap sa kanila, mayaman yun sa atin dito. Hindi, yung ano talaga, Dito, pag sa sinabing government mahirap, talaga ang talagang- problema. Yung sistema ng Tapos gobyerno. yung mga nagbabasura sa kanila, mapira yan. Kuya Born, ako 37 years 37 na pagod na sa abroad. 37 years. 37. Grabe, Si 37. mother mo, mother, ilang, ano na yun, ilang taon na yun, sa abroad. Sa 38. Ha? 38 ata. 30? 38. 28? Kasi una yun sa ano. Grabe si Kuya Bert. Oh. Sobrang tagal na pala. Pero yun nga ang mas ginagawa kasi ng iba. Ipon, tapos bili ng mga property. Pero yung iba talaga kasi may napanood nga ako isang beses, parang documentation. Nag-abroad siya, kasambahay. Madami siyang nabili lupa. Saan yun ang lupa yun? Yung lupa niya, hindi ba ipangalan sa kanya kasi nga nasa abroad siya. Yung ginawa, pinangalan sa tatay, saka sa kamag-anak. Kung nagkasakit, dahil nagkasakit siya, umuwi siya. Nagkasakit yung anak niya, tinatry ibenta. Ayaw ibigay ng tatay. Patay. Kasi walang karapatan daw kasi sa kanya nakapangalan. Yun yung parang naano lang ako. Kasi yun yung ano niya eh. Ano niya eh. Ako. Hala, maglalabasan na daw yung edad. Tatawa si Kuya Bern. Kagabi mga secret nila. Ngayon, edad. Batang-bata pa po. Ano pa lang po yan si Kuya Bern? 40. Kasi 3 years old pa lang po siya Ikaw po, Ate nag-abroad. Cherry, ilang taon ka na po sa abroad? Bistado, Ate Cheng. Ate Ching, Kagabi daw mga secret kayo, age. ilang taon ka na po sa abroad? Hindi kasi si Kuya Bern, ano pa lang yan, 40 kasi 3 years old din siya nag-abroad. Kasi Kagabi, 37 sino years. lumabas ng playboy? Ngayon, edad. Ayan, Ate Ching, ilang taon ka na po sa abroad? Eh, magkakabistuhan Mm. talaga. Yun nga yung kwento ko. Tama. Naubo tuloy ako. Ano? Tama talaga ako. Kasi 40 pa lang yan si Kuya Ad. Ano sabi ni Kuya Ruben? Dito sa US kahit wala kang tawagan, nagkaroon doctor follow-up, check-up. Oo. Sana all my family. Sabi ni Kuya Born. Nasa mid. Ayan. Alauna na. Natawa ko sa edad eh. Maya-maya mag-ano na tayo. Kasi puyat. Sino kaya pinakabata dito? Parang si Ate Ching. Si ate siya ata pinakabata dito eh. Si Ma'am Maria J. Diba, Maria J. Batang-bata pa po. Tawa si Ate Ching. Savage. Sabi ni Kuya Romel. Si Kuya Romel, batang-bata pa to kasi yung mga tugtugan niya ito, mga ray. Ahim, isip ba pinag-uusapan? Ay, yun lang. Isip ba? Isip bata. Isip bata. Ay, madali lang naman kung talagang gusto niyo pong, alba, medyo maedad na, matanda na.
kung gusto niyo pong maging bata pa tingnan, mabilis lang. Mabilis lang. Dala ka ng chupon lagi, kaya ano, pacifier. Galing ako. Oo. Bata tingnan yun. Yung naggugupit nga eh. Kay Tito Jun dati. Sabi niya, gupitan mo ko yung pampabata. Binigyan ko ng chupon kasi sakto dun sa ano. Ito lang, pampabata yan. Chupon. Ehem. Dito talaga sa ano, Tawa sa Ate Chia. tawa ka na lang Ate Che. Ate Che. Ako basta 20 years ako nasa abroad. Oo, 23 pa lang yan sa Kayo Kuya daw, Benji kayo. Lollipop lang. lang. Pwede lollipop. Di, mas maganda yung pacifier tapos lagyan ng babero dito. Bata na. Tapos itak-in yung itak-in ng mataas yung shirt. Bata na tingnan. Bote daw. Ay, ano. Magsitulog na kayo. Sorry, Ate Chen. Bawal Bawal dito ang salitang matanda. matanda. Ah, Sige. Wala tayong sa... Edad. Ilan mo na Ate Chen ang age. Ilang taon ka na po, Ate Ching? Sa Wag ano? mo na nga i-ano. Di, sa abroad nga, sa abroad. Sa abroad lang. Ay, Kung ilang- magkikwenta ko yun. Kung ilang taon na. Mag-a-add lang ako ng 3 years lang, Ate Oh. Cheng. Sige, Katulad sige, kay Kuya sige. Benji. 23 pa lang si Kuya. Ay, 35 na pala si Kuya Benji kasi 22 years eh. Si Kuya Bird, 40 pa lang. Si Kuya Jaime. Kuya Jaime, yan, 23 pa lang yan si Kuya Jaime kasi 20 Huwag years ka na na. mahiya, Ate Ching. Si Kuya Romel din pala. Kung ilang taon na Oo. sa abroad. Saka si Kuya Arman. Kung ilang taon na rin sa abroad. Yan. Ay, nagkakatawahan tuloy Oo. tayo. Ubus. Ay, Ate Cheng. Uy. Ito talaga yung ano din, yung pangit lang talaga sa Pilipinas. Kasi yung mga OFW naghihirap sa ibang bansa. Kasi ang laki na tulong ng OFW kasi sa pinapadali nila sa Pilipinas. Yung tax nila. Yung nagpapa-asenso sa Pilipinas eh. Pero sila yung hindi 18 years mabigyan ng- pa lang po ako. Ay, ano pa lang siya? 21 years. 21 years old pa lang 18 si... years. 21 years old pa lang si LAR. 18 years. Sobrang bata pa. Nag-abroad siya, 3 years old. 3 years old. Lahat sila nag-abroad ng 3 years old. Hmm. Kaya si Kuya Benji, 23 pa lang. Si Kuya Jaime, Grabe, 23 years 18 old. years. Tayo nga dito sa ilang linggo pa lang, parang isang taon na tayo dito sa dito sa abroad eh. Mas bata Kaso, ako, ano 13 tayo lang dito ako. eh. Ay, 16 years old pa pala si Kuya Romel. TNT tayo dito, laging nakatago tayo eh. Wala akong calculator. Mas bata ako, 13 years old lang. Walang calculator daw Wow, siya. yun lang, walang kalk kasi Ate Ching. Grabe, bata pa yan si LA. Mm. Oo nga po, sobrang bata pa. 21 pa lang. Basta ako nasa Bigo pa. Lahat Sa tayo Bigo nasa ba? Bigo. Nasa linggo ba? Tawa si Kuya Ramil Normahid. Si Kuya Robin. Ay, Kuya wala si Robin. Kuya Ruben. Nandiyan, naka-tune in yan. Naka-headset nga eh. Hindi lang nagko-comment. Nagla-lunch pa kasi. Si Kuya Robin. 24 years. Twenty-four 24 years. Si Manloloko, 15 years sa Lao Spain. Spain. Sige. Wala tayong calcio. Sige, 24. Huwag na kayo magtago. Ay, ano pa lang siya, 41 years old pa lang si Oo. Kuya Jaime. 41 years old. Si Kuya Robin. Si Kuya Robin.
Baka magkasing ano yan si Kuya Rubin saka si Kuya Jaime. Nagkalabasan ng edad Oo. kaninang umaga. Diba, secrets. Pero ang pinakang bata na alam ko si ano, Ma'am Maria G. Pinakang ano pa. Bata-bata pa. Ako, Ako? 2,000 pa ako nandito. 2,000 pa. Ay, 28 pa lang pala si Oo. Kuya Robert. Meow! Ate Chi. Ate Chi. 2,000 po. Tagal na no? Katuwaan lang naman. Mukhang social si Cheng. Sabi ni Kuya Benji. 25 years. 28 years old pa lang yan si Kuya ano. Si Kuya Robert. Kasi mag-a-add lang tayo ng 3 years old eh. Ng 3 years pala. Grabe. Diyan na pala sila ano, ibang bansa. Tapos, kada ilang taon sila umuwi. Kada 3 taon. Depende kasi pag sa US kasi mahal ang ticket ata eh. Andi yung libre? Di. Pag umuwi? Sa kanila mismo yan. Kala ko pag mga umuwi yung mga W, ano? Sa, libre. sa ano nila, sa employer. Oo. Hindi, sa kanila mismo yan. Kaya yan Sa kanila mahirap. yan? Oo. Pati yung pabalik? Siyempre. Ah, Kanila yan. Kaya nga yun nga po yung nakasama sa ano, challenge. pagbalik nyo, ano ka rin kayo? Sponsoran ko. Lang ano, pancit tsaka laing. Tsaka suka. Kaya yung iba, 3 years, 5 years, Wala nang libre nga ngayon. yun. Wala nang libre po. Kala ko talaga. Hindi, sa kanila Di ba yan. pag, Kaya, pag natapos mo yung taon, kala ko magsasarili lang ng pamasahe pag talagang Pag- ginusto mo. hindi. Yung ginusto mo Wala. na umuwi. Pag gusto mo umuwi, gastos mo talaga yun. Kala ko pag tinapos mo yung kontrata, sagot yun ng ano. Okay. Sige. Sa kanila Yan, talaga alam yan. ko Kaya karamihan sa kanila. Alam mo Lalo na. na pag sa bansa, kasi hindi ka tulad sa Hong Kong, yearly talaga sila umuwi. Mhm. Kasi batas nila din yun ata. Mhm. Lumakasambahay natin sa Hong Kong. Pero sa US, kaya di ba, isang 5 years, isang nga, dekada talaga bago sila Mhm. umuwi kasi sobrang mahal ang ticket din. Ganun Kasi talaga. inaabot talaga, 100K ata lampas eh. Pag Hindi ko lang galing, po sure. So, huwag sa US, laban yun. lalo yung Europe siguro, no? Oo, sa Alaska mga ganyan. Kasi si Pinay Alaska, napapanood ko din yun. May taga sa amin na Umuwi magkapatid. sila halos $500,000 ang gastos nila. May taga sa amin na magkapatid, welder dyan sa Europe. Ano, isang buwan pa lang silang nasa ano, nauna muna yung kapatid. Yung inaanak mo ba yung anak? Tapos sumunod na ng kapatid. Laki ng bahay, nagpagawa agad ng bahay. Dun sa ano, malapit sa bahay nila mama, dun sa neighborhood. Kaya pala, Halos katabi lang. kaya pala may nag-suggest, di ba Laki ng kanina? bahay. May nag-suggest sa Oo. Europe daw, maganda daw. Europe sila, welder. Last year lang ako nakauwi dyan sa Pinas. Ay, sayang po Kuya Ruben. Hindi ka namin na ano. Last year. Uwi ko 2018 pa. Sino. Grabe, 7 years na Sa po si pala. Kuya LA. 18. 2018. Halos 7 years. Oh, di ba? Tapos di siya naabutan ng pandemic, no? Hindi. Mhm. Dami. Grabe. Kaya minsan sa US, dekada din talaga umuwi sila. Grabe ka na. Depende Talaga. pa sa work. Yung talaga yung alam ko niyan, pag natapos, di ba may kontrata 3 years or 4 years. Kala pag tinapos mo yan, wag niyo Depende pamasahe. siguro pag ano ka, pagkasambahay, lalo pag sa ganun. ibang bansa. Di ko sure eh. Pero pag, Depende siguro sa usapan. pag Pero alam uwi ko mo pag talaga na ano, sarili mong gusto. Alam mo, yung may mga patay, ganyan. Nabiglaan. ay, sa Spain daw, sabi ni Kuya Jaime, dito po, kung mahirap ang work, mataas po ang sahod. Ay, Ha? Ganon? sa Europe kasi ganyan talaga. Oo. Pero Samantalang dito sa ano, Pilipinas, Yun yung pinakabababa. tulad ng construction,
Hindi, sa janitor talaga. O janitor. Diyan pala kung ano yung ano. Kastila, laloy pala si Kuya James. Ay, Ano? nasa Spain kasi si Kuya Jaime. Sabi ni Ate Che. Kastila. Mm. Kaya madami nag-ano sa Europe pero medyo mahirap daw pumasok kay Kuya Jaime eh. Mm. Kasi yun talaga welder, magkapatid sila. Grabe, di pa tumatagal sa ano. Eh kano, na-try mo na mag-apply Laki. sa Laki sa ng ano. Kuwa, Europe? Laki ng bahay nila. No? Dito. Hello Ma'am Shek. Try natin. Pwede dyan mag-apply siya na ano, mga sa restaurant dyan sa Europe. Mahirap mag ano dyan, ano tawag nun? Ano tawag nun? Sa DFA ba yun? No? Sa POAA. Pwede mo mag-try. Oo. Mag-apply ko Jaime. Kasi si Baya nagbabalak siya mag-apply, mag-abroad. Pero ano, sa mga restaurant. Kusinero. Mahirap ata pumasok dyan kasi 50-50 ate check dungo ko. Ay, 50-50. Residente ata yan si Kuya Jaime kasi ilang years na din. Eh, gusto niya mag-apply dyan ng ano, mga restaurant. Paano kaya? Ano yung may ano yung tulad ng Hong Kong? May ano ba yun? May tawag na? Agency, Malaki yung... placement. Oo, Hindi ko alam ang placement placement kasi fee. karamihan kasi yan, agency pa din. Direct ka yan, wala yan. Pag direct ka. Pag direct. Oo, may nag-recommend ka. Oo. Ay pag nag-direkta ka, May backer ka. ay backer, Pag may backer, meron. wala. Direct ka niya, basta sila mag-aasikaso ng visa mo. Oo. Lawyer ang mag-aasikaso ng visa mo. Oo. Pag direct ka. Pero pag agency yan, may ano yan. Pag nag-abroad ka, parang nag-ano ka na butas, nagkarayot. Eh. Sa dami. Kasi Last- tsambahan tulad yung mga FW ba na kasambahay. Tsambahan yung ano. Mas madali ka itapon pag sa Saudi ka dyan. Pag sa Saudi, mabilis. Mabilis madali. Kasi Ano sabi ni Kuya May? Pag personal mag-apply, punta dito, handa, mula. 1 Oh? Ah, 1M. 1M pala. Pag personal no. Pag personal daw sabi ni Kuya Jaime, Personal na. mga tourist muna po ba? mag-apply papunta dito hanggang 1M, grabe. Kasi Pag nagpaplano siguro- siya. Tourist siguro muna. Oo. Tourist po ba? Sorry po Kuya Jaime kasi kumukuha lang po ng idea kasi yung kapatid ko kasi balak talaga mag-abroad. Ano po siya, assistant chef sa isang Korean restaurant. Korean, Singapore. Sa Singapore. Singaporean. Singaporean. Ah, Singaporean. Nag-Japan. Malinaw video nyo. Malakas nga po yung signal ngayon. Galing mo na ako sa Japan. Sa Asia. Galing din siya sa Japanese, Filipino. Ano ba? Asian cuisine. Asian. Asian cuisine. Kaya plano niyang mag-ibang bansa. Kusinero. Kahit anong kuhat ko, hindi pa ako naggaganda pa ba? Makatingin yung ano. Mag-field proposition. Ikaw din? Oo. Oo nga. Kasi may bawas na. Sabi lang eh. Magtuturist muna po ba yung Kuya Jaime? Pwede ka mag-apply ng 120. Nahuli ka niyan. Napasarap yung kwentuhan, Kuya Romel eh. Kung may tourist ka namin magalaking pera. Ito kasi show money ata. Ayan eh. Yan, naririnig-rinig ko lang yan. Kung magtuturist dapat madami yung ano. Kapag interview ka yan, ba't ka mag-tourist? Sapat ba yung pera mo yung tourist? Oo. Hindi pwede yun, mahuli ka mag-apply. Dito pa lang sa... Ah, yes. Mag-tourist talaga muna pala. Sabi ni Kuya Jaime. Mag-tourist pala.
Kaya kailangan ng pera. Oo, kasi kailangan. Kasi pag pinakita mo, Siyempre, tourist ka tapos wala kang tourist ka, pera. tapos Oo. pera mo sakto. Hindi ka pa ihuhul ka ng immigration. Gano'n lang po, tatambay lang po ako. Immigration. Sa immigration, mahigpit eh. Immigration pa lang, alam na nila yun yung mga mag-a-apply. Oo. Kasi kikita ba yung bank account mo eh. Oh? Oo. Lahat ang pumupunta sa ibang bansa, lalo pag tourist. Kaya yung iba, nang hihirap ng pera. Di ibig sabihin ng taga sa amin na nasa Europe. Malaki yung binitawan nila. Depende nga siguro kung may direktang direktang pinuntahan. Kumbaga, recommended. Hindi. Pag, oh, No? Pag Pag may parang, backer sila, Backer. sila, wala silang gagastusin. o baka yung company mismo yung na company, nagpadala. yun ang- Kasi alam ko nasa company yun kasi, yung kapatid na yun eh. oo. Pwede. At yung- Ha? Ano? Ubus na. Ayaw mo na pala. Sarap pagkwentuhan dyan. Pagkakaalaman. Ako, dami tao sa office. Kailangan ko na start ang work. Sige, Ate Che. Maya-maya. Yan po Ate Ching. Salamat po sa tune in. At thank you din po sa sa mga kwentuhan. kwentuhan. Tsaka sa idea din po. Sa idea kung paano mag-apply. Kaso, medyo mahirap talaga pala. Mm. Di basta-basta. Sa balak niya rin magbarko. Pag Middle East kasi amin, madaling makapasok pero yung Oo. sahod, halos konti lang difference dito sa Oo. Pilipinas. Ay, konti lang ang diferensya sa Halos Pilipinas. konti lang talaga ang difference. Dahil sa Dubai. Mm. Mabilis makapasok sa Dubai eh. Enjoy sa inyo Ate Cherry. Iwas lang si Ate Cherry. Ayaw palang edad. Yun ba yun? Kaya umalis na. Nandyan pa yun. Nandyan pa po yun. Naka-headset lang yun. Si Kuya Benji oh. Ate Che, ikaw ni Kuya Bern. Tumatawa lang yun. Ayaw na mag-comment nun. Kasi may mga ano na sa Sa Europe office. talaga yun. Hindi talaga naririnig ko. Medyo mahirap ka pasukin. Katulad ng US. Mm. Sa US, kailangan ng kamag-anak, ganyan. Kuya Bon ayaw malaman. Pero si Kuya Robin, no? Biruin mo. Tagal na pala ni Kuya Robin dyan. Residence na yun. Residence na yun. Baka residente na sila dyan, no? Wala. Grabe. 2,000 pa lang ng ganyan. Masarap umuwi sa bayan. Ay, natatawa si Kuya Bert. Ayan, 1:30 na. Mag-1:30 na. Mag-out na tayo. Masarap umuwi sa Oo. Pilipinas pero parang masarap umuwi sa Pilipinas kung may sistemang maganda po. Kasi sa mga OFW talaga, ngayong panahon po ito, pangit po umuwi talaga. Nakakahiya. Parang nakakahiya yung Pilipinas ngayon eh. Kuya Yan Bird, na. I have to buy a calculator. Kuya Bird, wala pa daw siya calculator. Bye-bye Bye-bye, everyone. Sige po everyone. Kuya Henry. Kuya At Henry. mag-out na rin po kami maya-maya. Thank you po sa Salamat idea. po sa Thank you po sa pagpintuan kwentuhan. at ingat po kayo dyan sa sa Europe, sa inyong family. Kasama Yeah. niya siguro yung mga pamilya niya dyan, no? Kasi 15 years Oo. pa lang eh, hindi pa sure. Hindi pa siya. Hindi pa sure. Kasi dati siyang seaman. Eh. Ingat po kayo dyan, Kuya Henry. Thank you po sa laging pagsuporta. At bukas, antay kayo ng upload ko o kaya Oo, live magpahinga na kayo. para malaman nyo kung kailan yung balik namin o kaya makakauwi ba kami ng Bicol. Yan. Anytime pwede kung marami kang dako. Ay, sabi ko ano po. Hmm. Opo. Send ko sa yung calculator, Ate Cherry. gusto talagang malaman. Yari si Ate Cherry.
Di, bukas, pag live natin bukas, buksan ulit natin yung ilang taon. Hindi natin titigilan si Ate Oo. Che. Malalaman natin yan. Pero mahirap, Kuya Ruben po. At bukas, sigurado kasi dyan si Tol Julius, si Ate Maris. Oh. Lugi tayo, Ate Che. Ingat Tinago Kuya niya. Jaime. Sabi Lugi ni si Kuya Kuya Jaime Ruben. daw eh. Ano na? Lugi tayo kay Che. Tinago niya. Tinago daw. Lugi talaga kasi sila nagkwento kung ilang taon na. Ilang taon sa abroad eh. Si Ate Ching, hindi talaga. Pero nandiyan nakatune in pa yan. Ah, nandyan Hindi yun, tayo nandyan nag-e-end. Andyan yun. 27. Yan, baka ma-kick out tayo. Hanggang 1:30 lang tayo. Baka ma-kick out. Ano, bagsak na rin. At thank you po sa lahat ng nakakwentuhan natin at sa idea. Kanina nga, antok na kami. Matutulog na sana kaso Ayun, nagutom ko din ulit. nag-prepare kami. Thank Para you po bukas sa lahat. pagkagising, ligo na lang. Tapos alis. At ay, last yun na makikita yung aking rhinoplasty. Kasi matatanggal na yan bukas. Ayan. Ayan yung sinulid, oh. Ito yung hihilahin bukas, eh. Ito. Tatanggal Romel, yan lista bukas. natin mga palipad, malaman natin sino mapira. Grabe si Kuya Benji. Grabe. Yung mga ano dyan. Grabe magpalipad lalo si ano, yung lahat naman kayo. Lahat talagang Ako makakauwi, nakasuporta. good health na. Ate, ayaw na namin. Babalik kayo dyan. Bibalo ni Jesus. Opo, opo, opo. Thank you, Kuya Hawk. Pero may babalikan pa rin. Babalik pa rin Yung eh. sa tinga talaga. Pero sana po, hindi na katulad dati na ano. Matagal. Umabot ang year. Kasi ito talaga nakapila na to eh. Kaya siguro, kasi hindi yan basta-basta magagawa this year, ay siguro next year talaga. For sure. Ano na yun? November na ngayon. Kaya ano na yan. Next year. sunod na Pero taon na yan. sobrang ganda na ng sistema ng ano, ng PGH. Tapos napakalinis pa. Sobrang ano, mabilis. Kaya, yun nga, Ganda, ganda sa good health din po sa mga health worker ganda talaga. sa loob. Yung Sa CR, PGH. CR Kasi, malinis. Ano Grabe. ba ako, hilo-hilo pa ako sa anesthesia eh. Palabas ako. Kasi ginising ako, ma'am, gising na po, pupunta na po tayo sa recovery room. Tapos sinawakan pa ako ng yung matandang nurse doon, pinawakan, ganyan ko yung kamay. Paglabas ko, dun sa Ate Cherry. Ate Cherry, pahinga na po kayo, thank you everyone. Thank you Ate Cherry. Paglabas ko mismo dun sa may nakaabang na sa akin isa. Ate Cherry. Chismis. Ate Check, don't forget the calculator daw po. Ah. Magsisend daw po si Kuya Bern. At ito na po, last na po nyo ito makikita. Kasi bukas, buo na yung ilong ko bukas. Matangos sabi mo anak. Friday, PJH na kayo. Opo, mamaya po, mga 11. Kuya Benji. Yan, medyo maga-maga pa. Bibili na lang siguro kami ng Sige, good morning sa iyo dyan. Thank you po. Mag-end na tayo. Oo, babay na lang. Kitain kita. Good morning sa inyo lahat dyan. Good morning din po, everyone. Thank you po. Grabe, oh. Nag-tune in kayo. 1:30 na lang. Madaling araw. At thank you ulit po, Kuya Bern. Ayan po, babay na po kami. Salamat Ayan. po sa mga nag-tune in. Salamat po sa mga viewers, sa mga nakakwentuhan namin ngayon. At siyempre salamat. Salamat po ulit Kuya Born sa sa pang-grab namin bukas. Thank you po. I got work na. Sige, Ate Yan. Cheng. Ingat po kayo sa work nyo. Ingat po. Ingat po, Mama Maria J. Bye-bye po. Mama Maria See J. you tomorrow. Nawala lang. Gasa. Bye-bye. Bye. Bye-bye po.